Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Kay tagal mo nang hinihintay, pag-angat ng buhay na sa iyong mga kamay. Gustong makibahagi, gustong mag-iisa sa pag-unlad ng ating bansa. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to. Sa ID natin, tuloy ang progreso. Maihahatid ang tulong sa mga nangangailangan. Mabisa, mabilis at ligtas sa korupsyon. Sisiguraduhin walang mag-iwan sa mga benepisyo sa lahat ng mga Pilipino. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas no kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to. Sa ID natin, tuloy ang progreso. Makabagong Pilipinas ay nandito na. Makilahok sa pag-unlad at magpakilala. ID natin to, tara na mag-isa. Sa ating pagsulong, tayo ay sama-sama. Tayo ay sama-sama. Ito na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ng PhilSys, ID natin to. Sa ID natin tuloy ang progreso. Pwede bang malaman ko? Okay, good morning. Tunay na Maya-payabak po, Sir pangalan Nelson. mo. Maya-payabak Ang po. ganda mo kasi sa picture mo. Gandang hinahanap ko. Ngunit sabi mo sa'kin, Okay, so Pasibayo po, Maya-payabak po, Central Luzon, Maya-payabak po, Pampanga, at Maya-payabak po, Guagua. So, ngayon po, Pasibayo, at Chuke po keti, kay Balen ng Guagua. PSA in Action, yan po yung kaya kaming segment. So, every Friday po,
broadcast kami po kaya kayo, Mamya Public Service, informing the public about the PSA activities and undertaking. So, ngeni pong aldo ngay nitik pong kayabe kaya ni keng opisina. Ay ni po, nung akakitchen pong kalagu. Maya payabak po, kaya kaya atamong kabale. Di pa kilala kaya po Miss Laika. Kaya po, yapin po itang megsalitang malagu. Ang po Sir Christopher Puno po, maya pabak po kaya kayo magbalik kaya pong pasibayo kaya nga Radyo Guagua. Okay, so ngayon pong aldo nga iti, kaya baka na iti ating tamo pong pisabyan na may itong topic, patungkol rin po in relation to Civil Registration Month with the theme Improving Civil Registration and Vital Statistic Implementation Strategies Through Digital Transformation. So, achuta na po kayong digital era. Po? So, anything is possible. So, pwede tamo pong maggawang activities through online. So, miyaliwang mode of information deliveries la po rin kaya katamong gawan. So, at this time, in kaya katamo pong i-discuss king kaya baka na iti, yapin po itang Ausandang Republic Act 9048 o yung Clerical Error Law. So, Ma'am Laika, pag-usapan natin yung RA 9048. So, ano Yes, po ba sir. ito? Ini po kasi, meto niya ka rin pinakalagi ng i-inquire po din kaya atamong kabalen, lalo na rin ang ating malikang birth certificate. Opo. So, ngayon i-discuss tayo po kung nanuya po ba yung RA 9048. Oh, sige po, So, ma'am. masasabi kitang kaya atamong Republic Act 9048, it is an act authorizing the city or municipal civil registrar or the consul general to correct a clerical or typographical error in an entry and or change of first name or nickname in the civil register without need of judicial order. Ano pong buri ng sabihan nini? Dati po kasi pagpakorekta mo, nating Opo, ma'am. maligang birth certificate tamo, wari, nakasakit. Ano po Yes. kasakit? Dumalan ka Opo. pa kang korte, magpa-attorney ka pa. Pero ngayon po, because of the RA 9048, mas masagli na po. So, nung ating niya pong maling entry, clerical error or typographical error in kaya katamong birth certificate or kaya katamong first name, sagli na mo po, kenta na mo pong municipal Munisipyo level, na po kaya na, ma'am. munisipyo, kaya katamong local civil registry office na mo po dumalan itang correction, kaya tamo po mag-file. Okay. So, kaya po, agkatan mi lang ang po rin kaya katamong avid listeners kay 99.9 Radyo Guagua para makiramdam tamo pong masalesya kasi ini pong batasay ni sasabyan ng Miss Laika Kenny. Very interesting topic ya po ini kasi it concerns everyone na dito pong ating mali ang pong typographical error karing document da ne Ma'am Laika. So, Opo, sir. sige po, pag-umpisan tayo mo po yung kaya katamong kay. Yung kaya katamong pong discussion for today. Opo, tell something about this RA 9048 ay ni Ma'am. Nano ya mo po Kaya ini? atang RA 9048, ato niya pong amend or ayanmendahan na provisions po kaya atamong Civil Code of the Philippines. Kaya po kasi kaya atamong Civil Code under Article 376, masabihan na po nito, no person can change his name or surname without judicial authority. So, alime po kanong apalitan basta-basta in kaya hang lagyo, na aliya po dadalan kayong korte or alayang court order. Opo. Metong pa po ayam yandahan ng artikulo, ito ang Article 412, ito namang masasabi po ka rin, for the court at saka nung nano-nano lang ang ditang requirements sa kailangan para makorek ya through the judicial process po. yes sir. So at least ngini, kaya atamong R8 9048, medyo simplified na po itong process, mas masagli po. At saka,
kahit ala ka po masyadong pera talaga, at least isiya mo po na ipakorek tayo yung katamong civil registry document. Okay. So, Ma'am Laika, nino mo po rin author kening kaya nga ini kay batasay ni Okay, nagyawado. then kung naging principal authors po ng katamong 9048, adwala po. Kung mo muna i-congressman magtanggol, Gunigi Gondo Jr. Ang pawa po Senator Renato L. Cayetano. So, reta po nga doon nga reta, ila pong talagang proponent na po nining Yes batasay ni na po. So nanuon lang kita pong kahit ka sabihan na pong Ma'am Like, mo rin na po sabihan Kenny, it is a House Bill. Kapag kasi sinabi tayong pong House Bill, kanya pong Congress ita, and then Senate Bill naman po kanya pong Senate. So, ita pong House Bill number 9797 and Senate Bill number 2159, combine daw po rin nga duwa nga rin nya po mi bait ya po ing RA 9048 asa sabihan tamo ngayon. So masanting niya po ining kanya ni. Nano pa ma'am? Yung kakatamong RA 9048 may approve ya po yan last March 22, 2001 na pa po under po ketang administration na pong President Gloria Macapagal-Arroyo. Malambat na po pala ni ma'am. And then may publish rin po yan keng Diario, keng Malaya and Manila Times anyang April 6, 2001. Maging effective naman po ay ng April 22, 2001. Okay, so kalambatan na po pala ng kakatamong batasay na nyapin po pala until now I enjoy na niya po rin kerakalan pong tao na ang ating talagang mali ka rin karelang dokumento. Pero ma'am, siyempre bayo yung pagka dinuwali yung batas makanyan, atin tamo pong sasabihan ng kahit naramdaman kaya pong madalas itang IRR. Nanya po itang IRR stands for? IRR po apin pura talatang kakatam Implementing Rules and Regulations. Yes ma'am, sige, discuss So niya po. natang memo upo keng kakatamong IRR, ito pong awsan ng IRR Committee. Rank members na po itang Office of the Civil Registrar General of NSO, ito pong dating NSO na PSA na po ngayon, Department of Justice, Department of Foreign Affairs, Office of the Supreme Court Administrator, University of the Philippines Law Center, at saka po yung kakatamong Philippine Association of Civil Registrars. So ila po itang megdathala or memo upo kitang kakatamong IRR. So iburi na po sabihan ma'am, within this team talagang all components na po ni kakatamong atin na keng NSO, atin na keng judicial, Yes, sir. at yun na keng Supreme Court, at yun pa po karetang school na talagang mag-implement kareta pong batas. So, with this kind of group na component na po nitang kakatamong IRR, you will never go wrong. Talagang yes, sir. every section na po siguro nitang batas binusisidang masalesen na po. May himaya talaga sir. May himaya po. May himaya, penigaralan dia pong masaleso. So, masanti niya po yung batas sa ini. Sharia courts po ratang kakatamong kapatid ang Muslim. Opo. Are empowered to correct clerical error and to change of first name. So, in short, ma'am, yung data pong ating mali kareng document mo, keng birth certificate, administratively, pwede na nang i-correct keng local civil Yes registrar. po, sir. They are empowered by this law. Yes, sir. Okay. Apil po na itang sabihan tamong simplified na po itang process. Kasi alin na ka talaga dumalan po. Kaya nakang munisipyo mo ito. Okay. Kasi ano niya po umibait ne ma'am. Aba. Ano niya makarehistro itang pa-correct na po ne. Yes, sir, Chris. Okay. So, ma'am, nung makanyan po, mo, dinesisyonan niya po ng LCR, itang correction, automatic po ba? Approve niya kanita ita, ma'am? Yes, sir, kasi under po kayo may itong highlights na po ng kakatamong RA 9048, yung kakatamo pong Civil Registrar General ng PSA, empowered niya po to impugn. Ano pong buri na sabihan pag impugn? Pwede na pong kontran. Itang maging decision na po ng kakatamong CMCRs. So, palagay mo, ma'am, nanulangan mo po retang kakatamong instances or retang reasons nung bakit ma-impugn niya yung Siguro, kakatampan? sir, lack of, kaya po siguro, pwede pong lack of documents po. Supporting papers, documents. di ba? Detang Or- evidences. Yes, sir. Kasi pag talaga
aliya proven na pakantaya talaga yung muna papapalit me, aliya talaga ma-approve. Okay. So, masading niya po yung discussion tamong ngayon, pero pinapinandit mo po, datang niya po yung kakatamong special guest, maging bisita tamong ngayon, talagang ini po talagang in line with, kanya po talagang civil registration activities po yung kayang gagawan. So, pinandit mo po, ditak mo pong pinandit kanyan at tabayanan, kaya betaya po Ma'am Liberty M. Dizon, yung MCR na po, masipag, biyasa at saka maganakang MCR na po ning Guagua. So pota po, so panakatamo pong mag-discuss pa in depth baka rening kaya katamong topic pinasasabyan ngeni. Okay? So Ma'am Laika, nikay sabi tamo kan dati gumastos tang maragol pagka kayong korte. Ngeni po, atin tama po bang gastusan makanyan? Atin pa naman po, pero alin naman po pakanta kadagol. So, Okay. ang filing fees tamo po para po kanya katamong 9048. Kapag po correction of clerical error ya po, may gastos tamo mo pong 1,000 pesos. Pag naman po buri ang papalitin kaya kayong first name, yung pong filing fee na po nito, maging niya pong 3,000 pesos ya po. Okay, so affordable ya po nung Yes. makanyan Mas po. mura yung ang dating proseso siguro yun, sir. Oo, ne po. mas mura ya po talaga kaysa katang dati. Nung dumalan niya pong korte, siguro mga conservative estimate, Ma'am Laika, nung halimbawa, mga magkano mo, nung dumalan niya pong korte, katang minunang panahon. Ay nung ko, hanggang siguro nga pulo mong libo ya may cash. Kulang na Okay, kulang. so, Kulang ya po yung pulong. so maragulya po talagang saw pining batasay ni RA 9048, clerical error law, nepo, nung ating pong mali ka rin dokumento tamo, kailangan po pakiramdaman tayo pong masalesa yung kaya katamong topic kay ni, kasi makasaw pya pong maragulin para kaya katamo. Ma'am Lex, ingkutang kumo hanggat bisala bang gamitan ding batasay ni Malyariya o Ito po yung sagutan, masanda nga po yung kutang ng Sir Chris, ne? Ang So, ganda din pag ng ipanantaya isang po kapalit, yan, ito pong benefits na po ng kakatamong RA 9048, pwede yan mo pong i-avail once. Wow. So, nung dakal kayo po, pansinan kaya kayong birth certificate na mali po, ating nga pong typo error or clerical error, piminsan yun mo po. Kasi once tayo mo pwedeng i-avail, ali po pwedeng panekang mag-file line 048 po. Palit-palit kawari lang. Wow. yun. O nung pong halimbawa, Ma'am Laika, maliyes meto nga letter itang ay atin yang mali nga lung letter o di luya pong petition kanita, luya pong filing. po, metong yan mo pong filing ito. Okay, so imburin na po sabihan Miss Laika Kenny, lahat ng mali dun sa dokumento mo dapat identified mo na at pwede mo nang ipakorek. bisala niya mo po? So, may mga limitations naman ang batas na ito, na Ma'am Laika, di ba? Opo. So, first of all, sino yung pwedeng mag-file muna? So yung pwedeng mag-file po, yung tinatawag nating petitioner, na ating Okay. po tayong petitioner. Nanya po yung petitioner. So it refers to the natural person filing the petition for the correction of clerical or typographical error, or a petition for change of first name of legal age, and must have direct and personal interest on the petition. Ini po pwedeng aping nga itami kabandiketang dokumento, basta of legal age siya po. Andiang nino po pwede, ma'am. Ali po anjang nino. So rin pwede mo po talaga itang direct person, ito pong petitioner itself, mas the legal age siya po. Apin po itang owner of the document. Pwede yan po itang owner's spouse, yung kaya kang asawa. So pwede rin po din kaya kang anak, din kaya kang pengari, din kapatid mo, po rin kaya kang grandparents po. Or guardian, basta authorized by law ya po itang kaya kang guardian. So, nino po rin ang authorized by the law na sasabihan da, ma'am? Rata po rin, for example, guardian me, ala na ka pong pengari, nga ni, at saka under the custody na kaning kaya kang tita. Mhm. So, authorized siya by the DSWD na yung kaya kang authorized Legal guardian, Yung okay. legal guardian mo. So, pwede yan po talaga on your behalf na mag-file. Okay, For so the malino peti- ya pong for the malino ito. petition. Sir Chris, Ma'am, sakali naman po, diyang mura ni itang kaya tang pa mag-file niya, tinang libo at tinang 8,000 na mo niya. O nung atin pamurin pong emikiyagyo kanita, atin po bang exception ka? Etamo po talaga ala ko na deng aliwa kahit medyo mababa na po itang amount needed for the filing. Alita pa rin po afford. Opo, reta pong- atin tamo pong ausan na indigent petitioner. Then po reta-retang destitute, needy or poor, and certified. Basta certified lang po kaya katamo Social Welfare and Development Officer. So rin kaya katamo pong indigent petitioner, exempted lang po ketang payment o Ito filing naman pala, fee. sir. Ne? Basta authorized kayo po by the SWDO. so
nino po pwedeng mag-execute ketang kay nga ita indigency certificate, ma'am. Yung kaya katamo pong Social Welfare and Development Officer po. So pwede ya po na yan. Baksa ini po medyo maragulya pong bagay ini. Yes, sir. Kasi nung talagang alang-alaka kay batating kang problema king kaya kang dokumento, so pwede may pong i-avail ning kaya kang kaya nga ini mangyad kang certificate of indigency kang barangay, and at the same time mag-file kang in certificate of indigency kang MSWDO, tapos i-submit mo rin ang kaya kang requirements together with the indigency certificate kay local civil registrar, bakit ta ayabil may tang free na 1,000 pesos or 3,000 pesos, di ba? So maragulya pong kaini, maragulya po talagang sahog karing kaya katamong memaleni ni na ating problema karing karelang dokumento. Opo. Opo. Ma'am Lex, nung sakali naman po, kunwari ako, ting kung problema king birth ko, may bait ko mo sabihan ko na king bandang Mindanao or Cavite ko. Wapin ma'am, makanano ya po ito. Ito naman sir, atin tahan naman ausan pang metong na kind of petitioner. Ito naman po rin kaya katamong migrant petitioner. So lang po yung migrant petitioner. So ito po rin ang present residence da po or domicile. Different ya po kitang place kung nukar na may raise through itang karelang dokumento. So, pwede ya po. Kalupa na po ito sinabi ng Sir Chris, may bait ya po guagwa, may registro ya po itang dokumento na keng guagwa, pero ngeni, makatuknang niya po keng Mindanao. Ay ta sir, nung alina po talaga afford na muntaya kining guagwa kasi gastos din po. Very impossible, dahil wala po na, opo. So pwede ya po nung atsuyaman po keng Mindanao ngeni, muntaya po kitang karelang local civil registry, karin niya po mag-file. Magkipag-coordinate siya mo po ka rin na. As migrant petitioner ya po kanta. So that is one way of bringing public service closer to the people. Po yung Yes. dakyan nitang makanita na metong ya po karing south na ning local civil registrar itang makanita. Ila po mag-process kitang dokumento mo, ipadala niya po kining guagwa, pero at yung kakay kanya na, Mindanao. Yes, nothing is impossible na po. Opo, mas masanting niya pong kahit para po karetang kaya katamong kay mga kabalen or kababayan na may problema sa kanilang dokumento na nasa malayong lugar, okay? Yes. So nang lang ang puratang sasabihan damo sabihan damo po atang in 9048 clerical or typographical error loya po. Nalangan mo puratang kay kaya katamong typographical error. Ito po ang tamong clerical or typographical error, pwede pong a mistake omitted in the performance of clerical writing, clerical work in writing, copying, transcribing, or typing, and entry. So, rin na po rin ang may kulang yung siguro kayong letra. Ating may umit. Ating okay. pong mila ko letra or maliya po na. Anya pong i-registro din, Yes. ma'am. Ating pong may kulang ang Alida po masyadong asyik. Acheck. Ating yan palang maliit ang ladyuna, ating yan kulang ang letra. May So, may itong yan po klaseng typographical or clerical error. May pirma niya po, may dyan niyang registry Opo. number, gana-gana. Opo. Na atin niya pong mali na yan. Okay po. So talagang nung baga po anya pong lawin na itang i-review na itang dokumento. Nung halimbawa po ma'am, bayo kay registro itang dokumento, tineng mali, dumala niya pa po kitang batas sa ita. Ano, sir? Ate mo po, may pepakit may nganak niya po kayong hospital, pepakit itang birth certificate. Panirmana, sir. Ate niya pong mali. Dumala niya po kitang batas kanita. Nung o- aliya pa naman po may registro, pwedeng kayong munisipyo pa naman, sir, di ba? Opo. Basta aliya pa po may pasa kaya katamo. Okay, so imbuli na po sa nita. So maging careful tamo po. Puta pong lalawentala po rin ang kakatamang dokumento, lalong-lalo na po rin birth certificate Yes. na po. Isto pong linob na kasi kayong local civil registry office itang kakatamang dokumento, niya po Wow, tagalita para pa-correct. Yes. Nang kaya po kasi dengalwa tatagalan de po na itang makaluno siya po yung tao. Ating pa nga po, sir, ating times na may pasa na po kayong office tamo, kayong PSA provincial, tatagalan din pa po. Wow. Sabi na po kanu, pwede yan pong i-pull out, ating nga mo pong mali kasi pa-correct niya. Opo, tandaan tayo po ito po. Bayo tayo po pirman itang kaya katamong dokumento kasi magpirmaya po yung kay ka rin, itang parents ka rin. Or ninuman pong informant. Ninumo itang informant na po. Bayo na po, dala kayong local civil registry office, paka-check na pong masalisaret ang spelling, bakanta, aywasan to avoid itang pong abala na po nitang kay, kitang alwaman po itang gastos ita pong pagal, Yes po. At saka, abala. usually dahil ang alwa, sir, tang kuno kapilan madaguna na karinda pa realize Abalo. na Ma'am, ating nga palang mali. Kalanda pa, balo nating maliking kare-lang diploma, gana-ganang documents, ID, may kaya na itang ladyong balo na. Ma'am. Pero, ikumpara na kitang kayang birth certificate, mali yan pala itang ladyong nadala na talaga. Nung makanita ma'am, nung halimbawa,
ating buri kaya mong pakorek kitang lagyo ko, malyari po, o ating tamo pong criteria na gagamitan kaya tang kaya ngayon, kaya batasay ni, nan lang ang po, detang kaya? Already po detang, dinanda kayo pong sample daretang types of clerical error when it comes po kayong kakatamong lagyun So, misspelling po, pwedeng ating yung letters interchange. For example, yung lagyo mo, Juanito ya po talaga. Spelled as J-U-A. Kaso, yung milagay, kitang kaya ang birth certificate, Jonito ya, may ganyang J-A-U. So, ito po pwede, pasok ya po kaya atamong 9048. So, metong pa pong pasok po, itang one or more letters were omitted. Ini pong balamating, tapos sinabi ko nandun na ating nila ko or kulang. For example, yung lagyo mo, Christopher, spelled as T-H-R, yung makalagay kayong kaya kang birth certificate, C-R ya mo. Okay po. So, itang Christopher na C-R-I-S ya mo. So, pwede yarin po itang pa-correct yung kaya mo 9048. So, nano pa po ba? Unnecessary letters were included. So, atin namang, kung itang nandin, kulang yun, hindi naman po, may dagdagan niya. So, instead na, for example, yung lagyo mo, Florante ya mo, may ganyang Floriante, may dagdagan niyang I. So, imburiyo po sabihan, ma'am, at a glance, dung lawe mo itang birth certificate, dapat, very visible yung itang mistake na akit mo. Reta po retang very visible to the eye po itang O, tsaka, opo, at tsaka, harmless, sana po na. Yes, alaya po talagang maging effect talaga kaya kang report. Okay, so kailangan po, dapat talaga na, at a glance, sakit me, visible to the understanding, ano po, di ba? Very obvious yan na talagang ating malikit ang dokumento tamo. So, nano pa po bang sample na errors kareng name? So, pwede po one or more letters were erroneously used. For example, yung lagyo mo Carmelita with Carme as M-E. Yung nilagay po kaya kang birth certificate, Carmelita. So, itang I po may use sa erroneously. So, pwede yarin po itang po correct. Ma'am, gana-gana pong ating malikit ang dokumento, nano lang ang puretang pwede namang i-correct. Under naman po kaya katamong 9048, alin po sakop itang kaya katamong pamag-change nationality, age, status, or sex. Aliya po sakop ita kaya katamong 9048. Nung kaniya po magpolitang kaya katama, mo, itang buri ko yung nanako, palagay kayong American citizen, po pwedeng makamita. Ay, po pwede ito. Nung alimawa po, lupaya pong Amerikano yung nanako, lupaya pong Chinese, makanyan. O kaya lupaya pong Koreano. Olimpia nga glina pong mana, kareng K-pop. Opo, ma'am. Ay, aliya po pwede ito. Dapat maging truthful tamo po kaya pa maglagay tamo pong information. Nung talagang Pilipino ka, lagyan mo pong Pilipino ka. Okay. May po lalagyan Koreano dahil mo lupa kang Koreano, syempre. Okay po. O ma'am, mga nanda, ang timora itang, for example, ding aliwang mag-complain ka ring birthday, minsan itang last middle name daw, miraras siya kaya itang Ito pong baliktad. Oo, miraras siya yung last Pwede name. yarin naman po ito kaya katamong 9048. Pwede yan naman po na. For example po, case kaninin ito pong name of father na, Eduardo C. Buenavista. Tapos, ilagyo na ng mother na i-amor din powers. Balang ilagyo na, Sir Paul. Opo, Amor powers po tayo. Nung my memory serves me right, ma'am, mula mo itang pangako sa'yo. Nino po itang Very nostalgic ka po. i-echo ang po po Christine Hermosa. Christine Hermosa. Pero ang notebook ko kanta, Sir, pakantala ko. Opo, dakal po may in love kita pong teledrama nga ito na talagang So, ginamit daw po palang example kaya katamong na po. So, ito pong kitang ng Sir Chris, pakanano po kano kung itang middle name at saka itang last name, mag-interchange Baliktad lang. opo. Kata example tamo, instead na Buenavista itang last name, tapos Powers itang middle name, ing may register in a Buenavista Powers. So, ito pwede yarin po kaya katamong 9048 na makorek. Okay. So, nanula pa po, ma'am. Number 1 niya pa mo po ito. Yes. Atin pa po, words are not in right space. For example po, name of municipality was entered as province. So, itang kaya ang place of birth. Atin mo, municipality of Guagua. Guagua po may sakit ang space na itang province. Ito Okay. pwede yarin po kaya katamong 9048. 9048. So, ibo rin na po sabihan, itang kitang municipality, kitang document, COLB, makabili kitang municipality, Pampanga, yan na po. Opo, tas And then itang kitang province na, province, Guagua. Guagua. So, may interchange na po na po. pwede yarin So, pwede po ito. pala ito na po. Opo. So, nano pa po ba? Yung pwede kaya katamong 9048. So, already pa po rin pwede. Number 3 po, wrong dates naman po. So, dates of occurrences of vital event was after the date of registration. So, ini po very kaya kata example tamo yung kayang
birthday, Birthday. kitang COLB na is September 21, 1991. 1998. Ay, 1998. Okay. Tapos may race truya po. Nanong date? September 15. So, bala mo may race truya Yung na may race po naman, kitang bayo Opo. Atansyada Masyado na na po pong siguro advanced nung music kapila niya na. ibait Opo. So, May race true na eh. Opo, So, eba po may baitin tao may raise through na po. Then po subject for correction la po under 9048 yes, po na po. Kasi masyado yung ating nga pong effect talaga eh. Obvious yan na obvious yan po. talaga naman Oreta yun. po rin sasabihan tang obvious to the understanding. Yes. So may raise through ya, baya may baitin tao. Balang po imposible yun. Makita naman siya nung that certificate kita niya. Wabi po naman. So sana naman po tayo po pisabihan in death. Oh, very Tapos, kaya. atin pa pong example, itang date is impossible. Nano pong aman wando? Ito pong may laging birthday kaya ko is February 29, 2001. Wherein 2001, aliya po leap year. So, it is okay. impossible na Mika February 29 yun. Okay, so pwede yan naman po kitang 9048 ito na Or ma'am. naman yung nilagang date of birth mo, November 31. We all know po na in November, ang gaya mo pong 30. Oh, Bonifacio pwede Day yan po ito. Pwede yan po ito, correct na So, under ining makanini, 9048. may encounter ya po king CRS, itang pipilit da na November 29 itang birthday da, pero ala naman king system. Oo, kasi lalo na po ning system. baluda naman po kayong system tamo reta pong ating Leap year. leap year Opo. netang ating kahit Yes. netang nung pong matwenteng terminuda mamuntok yung bulan nada pagka kahit atin niya pong dagdag yung burin na sabyan atin niya pong dagdaga one day irang February tamo kanita. So nano pa po ma'am? Pwede pa pong date appears unreasonable. Itang actual date of birth na po is November 7, 1967. Tapos itang birth date na po kitang COLB or Certificate of Life Birth is November 7, 1976 naman. Pero ganang entries po na dates kitang kayang birth certificate, naka-date na pong 67. So medyo makalituyo. Kasi 67 nga talaga, may bait, ganang date received, date registered, 67. Ya po itang year. Tapos itang birthday na milagay 1976 na po. Nano po pong metong patunay ma'am na bakit patunayan na talaga na kay? Reta pong birthday na po retang kayang younger brother. Oo. Mo, for example, may bayit ka talaga 67, di ba? Kaya ang kapatid dapat may bayit la 69 patas. Okay. Parang tayo po patunayan na 67 nga talaga. Sobrang po ingdul to, kitang dokumento na ning example tamo kini. Mas matuway pa po kitang wali. Ay, mas anak ya pa kitang wali Yes, na. sir. Ngayon po, anak ya po kitang wali Kasi na. may ganyan pong 1976, Oh, kaya happy nakande po itang may kabandi katang document. Okay. Kaya pong age na ning mother, pwede ya pong i-correct kita, ma'am. Yes po, pwede ya po. For example, itang nilagay po na age of mother, bala mo, aliya po ata pwede. Beyond reproductive age siya po, ne? Minsan po kasi ting malalagay na 90 year, instead of 19 years old, ting milagay po 90. Bala mo, imposible naman po ata at the age of 90, mga naktamo po. Or then, aliwa naman po, instead of 25 years old, ting malalagay po 5 years old wari. Naka, di ba? Nung halimbawa po, ma'am, ano mo, nung edad na ning mother binili da 65. At yun na po kitang talagang menopausal period na Yes. po talaga magkay dadat na nitang kayang monthly kay pwede ya po itang makanita. Yes, sir, pwede ya pong pa-correct po ito. How about naman king kay ma'am? Can date and place of marriage da po ring parents? Ating tamo pong aliwang cases naman po when it comes katang date of marriage, Okay. the parents po. Atin po kasing aliwang may asawa nakakasala po 2 times. Atin pong civil wedding, ang po pang mass wedding. Church wedding, I mean. Bulak naman mo po itang talagang kinasalya kay adwaya po. Alwaya Kaya po sobrang ito. lugod na po kayong asawa, no? 2 times na po kayong kasalan. kasalan. Ay, Ngayon, yung aliwa, sana may all. kaka-problema na po. Dahil nalagay na po kasi kayong karelang birth certificate. Itang second date Marriage na po daw, nito. Second po na. marriage. Ito, kasi itamo po kasi very religious tamo po kasi Yes, sir. na kay kinasalta na pong keng civil itang ausandang west ada po ne kay bat kasal ka pang Keng pari pari. ada oling very religious person la po kasi rin Pilipino ngayon ing gagamitan da talaga itang kempari Opo. na po consider itang ketang civil pero tandaan tamo po sabi na po ning keng batas ita pong first wedding opo itang first wedding celebration nyo iya pong ibili tamo Yes, karon sir. kakatamong dokumento. So, for example, ako po kinasal kong civil, tapos church, inglagay ko po karang ewanip katang birth certificate po ng anak, at Opo. makalagay date and place of Marriage marriage, of po, parents. parents. Inglagay ko po itang church wedding me. So, pwede akong papalit
interchange may ito ketang date na nitang civil wedding. So, Nan pwede naman yan po pang suporta mo kaya itong makanitang correction, ma'am. Pwede pong natang marriage contract po, sir. Opo, okay. Kasi nung kumaya po king PSA kanita, ibieda itang mumunang Opo. kasal. Kasal, As per opo. rule po talaga. Ita talagang Kahit, ibieda dapat. First registration Yes. will always be the kahit official 10 times kayo po record, kung okay? kinasal, itang mumunang kasal po talaga Yes yung po. maibigay Junking birth kayo. certificate, kung Yes nanya pa po. yung munang may registro, iyan mo Yan po talaga mabiya kung ibieda. talaga. Okay. So, ito pong next kay tamo na next kay Atin pa pong example na pwedeng makorek po under 9048. Married name naman po itang may enter as name of mother. opo. Wari po kaya katamong birth certificate, dapat maiden name po. Opo. Yung ilagay. Maiden name dapat. Oh. Ante mo ya, kuling kinasal na. Sir, atin na akong anak. So, Opo. tanong mo yung lagyo ko talaga, yung dalaga ko, Angelica Gopez Vergara. Pero yung milage, Angelica Vergara Mercado. Opo. So, in that Kinakatabi case na, ma'am. po, pwede kaya pang papalit under 9048 into Angelica Gopez Vergara itang lagyo po. Kasi nga niya na po nitang kitang dokumento is Maiden maiden name. name So, of yung na po mother. sabyan, anya pong dalaga ya Yes, imader sir. nanuya po incomplete Ilagyo na. name na. Ne, alwa po inyang kinasal. Ne po, diyan pong sobra niya po siguro kaluguran ng asawa na. Yeah. Na po dapat gamitan nitang pilido na ng asawa na kung nung anya randa po ita pong maiden name na ning mother. So tandaanan tayo po ita. Pero diyang may kamali po ka rin, pwede ya pong i-correct na ma'am. Okay, so Opo. pwede naman pong i-correct itang makanitang case tamo kaya katamong birth certificate. So, ito po nung katang place of birth, ma'am. Baka naano naman Pwede po. rin po, bak itang case na po itang place of birth was different from the geographic identification of the COL. Opo. Minsan kasi, for example, itang ketang geographical identification po ketang kaya mo COLB, Manila ya mo ing makalagay. Okay. Pero ketang item number 4, ya po ata ito, Opo. ketang place of birth ing makalagay, Lourdes Hospital, Mandaluyong City, Metro So, Manila. so maka-identify ya po talaga. Ne, Opo. na in place of birth na katayang Lourdes Hospital where in fact located in Mandaluyong City. So, mali ya po itang ketang Manila Opo. na ne So, po. ito po pwede yung pa-correct. Okay. So, nano pa po, ma'am? Place of birth was correctly entered but registered in wrong place. Anti mo, ito pong makalagay place of birth na po, kanyang San Fernando. Okay. Ay, kanyang San Fernando. JBL, pero ata na mo, JBL, Opo. Hospital, San Fernando, ano mo. Pero may rehistorya po kanyang along munisipyo. Okay. So, Sorry. ito po, pwede yan pong pa-correct. Dito pong cases sa makaninin nung alimo halimbawa, ing tao taga kaya taga minalin niya mo po yung tao halimbawa mo po ne since taga minalin niya po itang tao may anak niya mo po kay JBL San Fernando ne po. Ang kay kauli da po peparehistro niya po kay minalin. So, aliya po ita kung nukarin niya pong city or municipality ni panganak po inganak, karin niya po dapat paparehistro. So, in ruling po ka rin, the place of event is the place of registration. So, nung nokarin niya po, may ganap itang event, dapat po ka rin niya marehistro lang lalo ka rin kaya katamong dokumento. So, pagka po makanita, ma'am, nung halimbawa, nirehistro kemo keng kay, keng minalin, makabili ka tang kay dokumento ko San Fernando, kay peparehistro keng minalin. Malyarya po kantang ipakorek kita o nano? Pwede naman po under 9048. Kapag po may alwaya itang geographical identification na po ketang actual place of birth. Okay, so i-continue tayo po yung kakatamong discussion. Mag-break tamo pong bagyan, mga isnawa tamo pong bagyan. So, ano pong ka-exciting kakatamong discussion? We will be right back po. Kay tagal mo nang hinihintay, pag-angat ng buhay na sa iyong mga kamay. Gustong makibahagi, gustong mag-iisa sa pag-unlad ng ating bansa. Huwag nang mabahala, feels isang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo
kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Maihahatid ang tulong sa mga nangangailangan, mabisa, mabilis at ligtas sa korupsyon. Sisiguraduhin walang maghiwan sa mga benepisyo sa lahat ng mga Pilipino. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago, taas lo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Makabagong Pilipinas ay nandito na, makilahok sa pag-unlad at magpakilala. ID natin to, Tara na mag-isa sa ating pagsulong. Tayo ay sama-sama. Tayo ay sama-sama. eto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ng PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Okay. Okay, so magbalik tamo po king kaya katamong talakayan kaning PSA in action ngani pong kaya baka na ning Biyernes. So bayo po yung sabla, bayo ta mag-umpisa talagang burike pong pasalamatan ning kaya katamong Honorable Mayor Dante Torres, Mr. Aldwin Malyari for letting us broadcast kani pong Radyo Guagua 99.9 FM. Okay? So ngani po as promised po nandun kaya kayo na anyang mumunatang mga introductory statement po na kaya betaya po yung kaya katamong matalino, masipag at very energetic na Municipal Civil Registrar Ma'am Liberty M. Dizon. So Maya pa po, Ma'am Libay. Maya Payabak po, kaya kayungan at kareng sablang may malening guagwa. Opo. So, Ma'am Libay, medyo mangapit na kami po kaya kaming discussion Kenny, kita pong RA 9048. Balo ko po talagang expertise yo po rin karyaning batas sa Reni. Actually, ngayon pa mo po, ano na pong karakala messages kaya katamong Facebook na mangutang nung nanula po retang dapat danggawan karetang problema. Paunami po, gana pong kaya kayong question, sagutan nila po right after na po ning kaya katamong discussion king topic na ning 9048. But before that, magpa-shoutout la po rin kaya katamong Screenshot la sir para sagot tala. At yun ako po kay Facebook Live, ma'am.
Opo, magpa-shoutout la po Ma'am Angie rin pong kanong on the spot poster making contest dahil mag on site. So shoutout nga po kaya kayo rin participants tamo po from San Simon and Lubao, Pampanga. So Payaldo at Abak po kaya kayo. yes, Ma'am Cecil Bernal, good morning po. So kaya tayo po Ma'am Liberty M. Dison this morning. Bakanta po Ma'am Light ang po pong clarification karetang kakatamong queries with regards to the errors in the birth certificate using RA 9048. Speaking of errors, Sir Bon, nan na pang mamupuna ma'am, ding aliwa pang errors na pwede king mangyari ka ring birth certificate po. Okay po, atin pang aliwa pang errors po na pwedeng i-correct under po kaya katamong discussion na RA 9048. So, rin po pwedeng maging errors pa religion, occupation, title or position, type of birth. Then po pwede na pong makorek basta itang petitioner po approven na po na talagang mali at makapag-provide niya pong supporting documents Basta talaga. pwede yan pong i-correct keng birth except itang nationality. Okay. Yeah, pwede ito. And sex. Tapong age na kanon ma'am. Ang po itang day, year of Year of birth. Year of birth. Ring age pwede la, ring occupation pwede la rin. At mo po itang kay ma'am, itang age na ka rin. Binili na 21 pero may pakatwaya po. Pwede yang i-correcta, sir. Kita pong 9048. Kita pong kaya itang Hindi mga mo anak pwede yung nationality of parents at saka year of birth na ng anak. Okay, so pwedeng i-correct. So medyo lalawak yung pong katamong scope na po ni katamong batas sa inyo na ma'am. Okay. So nung sasabihan na po kayo ni ma'am, kitang title or position. Nung ano mo po halimbawa, binili na po kitang kitang lagyo na ng birth certificate. Mayor Juan de la Cruz na po. Pwede po allow ya po ba kantay ta? Na ibili na itang lagyo na, inabi na po itang title na as mayor, hindi kaya? Actually, siguro at first instance, semi-netanggapan. Okay. Kasi makana niyang magka-title ng newly born. Yes. Besides, yayabe ring title. Alita po, Karing occupation first na po. Ito mo po, itang occupation. Occupation. Opo, binili na po ng tatang kitang kay. At the time of birth ng mayor, pwede yung kabit mayor. Pwede na pong ibili kitang... Or government employee. Ali po, yung binili na po kitang lagyunan ng tatang mayor, Juan de la Cruz. Maliya po ka rin, sir. Part ng first naming position. Ayun, yung sinasabi nating position na pwedeng i-correct doon. Pwede rin po yung, halimbawa, nilagay nila yung engineer. Engineer Wala Juan po de la pwede Cruz, rin. hindi Dapat, po pwede. tamong first name yung po keng birth, let's say, iyang manang father, Opo. itang maka-appear ka rin, so ka rin talaga mag-base. So yung engineer po, na marriage, title na engineer, pwede po nating ilagay doon sa occupation kung yung po ang trabaho ng tatay niya at the time of birth ng kanyang anak. So magandang dalakayan natin dito kasi nabibigyan na ng linaw yung mga issues natin kasi andito ang ating expert at si Ma'am Levi's. In addition, karetang occupation, sir, lately, retang mag-abroad, papakorek lang butcher la. Okay. Ken lang slaughterer la. So reta correct la rin. Pilan nang may approve gwagwa. Okay. Retang mag-abroad banda New Zealand, Australia. Kasi in demand kasi kung talagang yun naman kasi ang trabaho niya at the time of birth ng kanilang anak, pwede naman, di po Basta ba? atin requirements, At sir. may requirements. ID, certificate of employment na may gobraya ka rin talaga. Okay. So, ganyan po kagaling And ang affidavit. ating MCR dito sa Guagua kasi madalang pong nai-impugn ng kanyang mga petitions sa central Kaya office. pa mag-correct, sir. Let's say, alimbawa, kapilan sa event lang may kakapatad, mali a date of marriage in Tengari. So, may itong la requirement. Only the marriage itself, yung requirement da. Mag-support na lang affidavit kanta. Affidavit lang po pwede na. That ang po itang marriage. Okay. So, pwede na. Diyan, may itong requirement. In addition, itaping affidavit, pwede niya rin kanta. O yun, di ba? Basta valid yung inyong mga document or supporting document, tatanggapin na pala talaga ni Ma'am Libay. Kasi all consideration talaga ginagawa ni Ma'am Libay. Basta makikita niya na talagang pwede na pumapasok dun sa minimum requirements natin na required ng
ating IRR ng ating batas. So ano pa po yung mga correction, ma'am? Halimbawa yung itong pong Keng marriage, sir. Keng marriage naman. Opo. Inge pwedeng i-correct ka rin, retang status sila pwede. Ay na po, pwede rin. At po, halimbawa po itong mete na po yung kasawa na binili na single. Pwede ya po kantay ta? Status, aliyer. Aliya po pwede, di ba? Dapat yung kain ka na, widowed or Iba't, alimbawa, kebit na single ya, divorce ya. analja pala. Nung analja po, ma'am. Actually, dapat annulled. Although, king court, orderan na rin na yung status na maging single ya, pwede na yung gamitan na single ya. Pero, King application. okay, so at yung keng tao, nung buri na yung pakabit annulled or single, kitang status. okay. So, kasi pagka, once na yung katang marriage, may dissolve ya or may analja, both parties will be back to single status na maging single na pong parehong kay. So medyo palawak. So makanitay po kadagol yung sakop na po ni kakatamong civil registration. Dakalya po kay sa sakupan. So maobrala po rin kayong local civil registry offices din kakatamong kay gobyerno. Nyapin po dapat detang gana-gana pong ating mali, ang po ang ating correction, current document muntata na po, pwede nakatamo pong sopa ng kaya katamong ding officers tamo kayong LCRO. Sir, kay bat oy ni pa, keng birth, correctan year of birth, ne? Pero pangaras keng marriage, pwede yan nga ni correct ang buong birthday mo, including year of birth. Oh, yun. Diba? And keng death, pwede yan ang tambuo pati year of So, birth. yung birth niya mo po Birth talaga. po. Pwede tang year. Okay. So, ibig sabihin, yung year exclusive lang doon sa date of birth at saka marriage contract at saka death certificate, ma'am. Pwede Pwede. yang i-correct buo itang Pwede. date of Kasi birth. ang pagbabasihan mo doon, yung birth Birth certificate certificate. niya ang magiging supporting document mo. Tsaka Okay? ID. So, ayun. 2 or 3 requirements pwede na, sir. Diba? So, king munisipyo talaga king Guagua, basta pwede na valid na rin karelang requirements. Dengalwa po kasi ma'am, laman niya, adla pa mong mas dakal. The more the better po, nung makanta. Ako, Sir Ali, tamong sakto. Sakto, di ba? Makani tayo po ka-considerating kaya katamong MCR keng Guagua. So, nung mali po yung spelling lagyo, ma'am, ante mo, itang Santos ko, may ganyang Zantos. Ito po, pwede rin po ma-correct under 9048 po. Okay. Ito, for example po, ang apelidong Corpus, na dapat Zeo, hindi na niya po S naman. Okay. Ang aluwa naman po Dominguez, na dapat Zea rin yung Taw-Taulina, may ganyang S. Other example po is Sereno, wherein in original spelling na po is S-E-R-E-N-O. Yung malalagay po, CE. CE, po Then na. alwa naman po interchange de po itang enye to NIO. For example, Melanio dapat enyeyo, yung milalagay po Melanio na NIO. So, detang na po ating problema kayong dokumento doon. Po, makipag-coordinate mo po kayong local civil registry office na ng Guagua. So, pantunan tayo po Ma'am Liberty M. Dizon. So, she's very much willing to help you karing kaya kakatamo pong problema karing kaya katamong dokumento. Actually, in fact, Ma'am Libay po talagang magmumuntay pa po karing barangay para mag-mobile registration and at the same time, dalawin no po rin ang ating mali karetang dokumento tamo daring memalin na ng Guagua, and then she's helping everyone para masolusyonan po itang karelang problema. Pero syempre, atin mo naman pong limitation, lalong-lalo na nung po sakop with outside her jurisdiction, and naman po kay. But then again, gawaya pong paralan ng kay, makipag-coordinate siya po, nung malapit siya mo po, makipag-coordinate siya po kaya kalupan ng MCR, kareng alwang munisipyo, kaya ni Pampanga, bakan taas, so paano po itang memalen keng Guagua. So, Ma'am Libay, dakal salamat king ngega-naganang saupyo. Pero ito, sir, atin naman migrant petition. Let's say may panganak ka banda Cebu, pwede naman mag-file kayo. Opo. Nano po yung kay kanita, ma'am, gastos na po ng
munisipyo or makanano po Ali po sir, atin la migrant petition in filing Piguago is 500. Opo. Then in tao makapag-coordinate ko ketang registrar ka rin ng magkambayaran. Ilang ipadala ka rin pati ring requirements in petition ako mag-prepare. Opo. Imburi pong sabihan ma'am, i-shoulder na po ng tao ret ang cost na po. Padalala iabe lang email pati Opo, ring i-email documents na po na karin. Kaya sana naman po kayo muntaya po karin. May migaso siya po kayo Kasi pamasahe. po talagang convenience kaya part na ng petitioner to kaya sa kitang luwas sa pageng Cebu, let's say ka rin nga makatunaw. Wapin po. Kaya niya mo nung afford na naman. Opo. Ikay So, yung migrant ito po yung metong nasahop na paning LCRO, karing memalen, tamo na ito talagang i-process na rin ang papel and then makipag-coordinate siya keng other provinces, keng LCRO ka rin, and then padalado rin ang kay. So, makalitaya po talaga, sasakupan nga po talaga ng local Okay, city. but in addition keng clerical error, let's say, retang amanwan ng keng geographical, may kamalila ketang place of birth, residence, reta naman, keng RA 9048. Keta Nano po yung kay ka rin, ma'am? Memorandum Circular 2010-04. Okay. Retang register number, geographical. Opo. Reta, pwede nang Ati mo correct po, dito. imburi po sabihan, ma'am, ati mo, itang example ko nandin, taga Minalin ko, may bay keng anak ko San Fernando, kay ba't paparehistro kay keng Minalin, pero makalagyo kitang place of birth na Minalin. Kaya naman ito, sir. I-transfer yaman po yapin niya yan. yung Memorandum Circular 91-6. O, di ba? Makalitayan po kaya. So, magdagol po talagang Ibalik ning San Fernando, Opo. king Minalin niya Opo, yung itang panganak dokumento. dapat. Opo. Opo. Nung nuka rin niya dapat mi-register. Or vice versa, Nuka ma'am. niya yung place of birth, yung masunod. Okay, so as a general rule po, tandaan ng tama po, the place of birth is the place of registration. Andiyan pong taga Minalin kayo, nung may bay siya po yung anak, yung kayong San Fernando, parehistro tayo po kayo kayong San Fernando. Na po, tayo po parehistro Pag kayong ni-registro Minalin. na yung Minalin, i-transfer niya San I-transfer Fernando. niya po San Fernando. So, talagang, sabi ko na po kaya kayo yung kaya katamong MCR kayong Guago, nakasya po talaga balo. Karitang memorandum circular. So, na po kadagula bagay na abe tayo po ngayon. At least atin tango pong first hand information karata po. Yes. Lalo na po karang mangutang kaya katamong FB Live. Opo. San? Po, pinapinandit po, basan talangan po rin ng question kayong kain na po. Kaya katamong Facebook page na po ng Guago. Bakit to? At yun po kaya katamong MCR na ng Guago. Bakit to? Pakibatanong ang po rin ng kutang tamong rin eh. Okay po. So, going back po kanya katamong discussion, nano pa po bang aliwang pwedeng i-correct under 9048? So, deng aliwa po deng apelido ng De Castro, deng aliwa malalagyan mo Pero po yun, Castro, i-reporting niya, deng aliwa diba? naman De La Cruz, malalagyan mo po Cruz. So, pwede yan po tang po correct. Kung po itang pagka-spell na, deng aliwa kasi tang De Castro, instead na atin yung space, katang De ang po pang Castro, dengaliwa kasi didikit de. So, Maraming pwede space yan na po yun. ito. Dati ating nag-apply po niya nga chuko pa keng CRS. Na po sigurado itang De La Cruz na kung De La Cruz, 3 words or 2 words siya mo as De La Cruz. Ma'am, kita pong site Makanita, kita kaysa Makanita, De La Cruz, luya po kung kaya Makanita. Pero yung gagamitan na po, talagang buo yung De La Cruz, itang 2 word yan mo, De La Cruz. So, nan lang ang pura ang requirements. Ang requirements, nung nanya ka apelido na last name. Opo, ma'am, last name. Nung last name na ng anak, ako mag-require ko kantang baptismal or ID ng anak or medical. Kay ba't itang kang father birth na or marriage or Opo. birth ng father, ampong birth na ning anak ng metong or birth ng father, marriage ng metong. Basta advocate ang anak, advocate ang father. Atin naman kasing case na tangkay anak, gusto yung kay father, mali. Maria. Makananong naman po ito. Pwede po Itang kung magkano. kang father, kanta yang basta nung nukar niya itang mali, karin ko mag-kind Mag-focus po na requirements. po. Opo, okay. So, sana po rin kaya katamong listener na po, tatandaan ng tala po rin ang requirements sa sabihan ng Ma'am Libay. Napaka-easy lang po. Kukunti lang po yung requirements na hinihingi ni Ma'am Libay. Yung sabi niya kanina, sakto lang. Parang coke lang siya, di ba? Sakto. Sakto lang. Okay, sakto lang. Hindi labis, hindi naman kulang. Yes, Basta, dakal. oo, hindi siya nagre-require ng maraming ano kasi ganyan talaga ang tumutulong. That is one way of ease of doing business sa LCRO 11032. Yes. Okay, di ba? Walang may discuss po napon kang officer. Yes, so kasama yan talagang pinapalaw talaga ni Ma'am. And also syempre, ano pa yung mga ibang ano natin, Miss Laika,
habang nandito ang ating talagang expert dito sa ating mga ano na to. Okay. So, pwede yan po itong change of first name. Ay, naku. O, then, Kanina, correction lang sa mga Spelling. Clerical Spelling. error. spelling, clerical error. Pero ngayon, sa topic natin ngayon, pwede change nang of first name. pwede nang palitan. Atin Okay. po kasi instances din nga liwa, kuwari, nagyuda presyosa, pero may sana yakatang presi. Presi. Karata ganang documents na gagamitan na presi. So, pwede yan po ito po correct under 9048. So, ma'am, pagka bumakanita, change of first name, nano lang pura tangkay. Requirement. Mo ng requirement ken sir, NBI police clearance. Alam mo, hindi pa yung record na niya, ma'am. Kailangan niya yung NBI police clearance. Ate mo po, ala pong substitute katang NBI, makanyan. Ala sir. Alay pong kaya. Ah. Dahil mo po yung logic na nita, ma'am, o ba't mangailangan niya mo pong NBI? Po ta mag-change yang lagyo po ta tinyang kaso. Oo, sir. Yes. Kasi Okay. puta tatakas sa pala kaya maging kaso na kaya Kaya papapalit manaliwa yung lagyo. So, kung halimbawa talagang wanted ako at gusto kong magpalit ng pangalan na ano, hindi po pwede yung basta Basta-basta. ganun lang, ma'am, na basta ay parang gusto kong pangalan ngayon. J yung sa Korean ano ba 'yon? Junpyo. Junpyo kaya Limin ho. May na buring sabyan bisa ang magpalit, Oo. pwede na ang magpalit. So, sir. may Aside mga- from that, Yes, ma'am. manyad kuring oldest record. Baptismal. Mm-hmm. Tapong Siguro record na niya niya kabay. kapanganak mo. 'Di ba? Ing lagyo mo sigradong Opo. Oh. Then Yang aliwa kasi ganun. kahit palagyo daw pa kanining lagyo, alway ang gagamitan tapos pabinyag di alway rin ang gagamitan na kaya rin hanak Mangalito-lito nangalito po po. eh. So, it, Ma'am Libay, meron po ba tayong mga ano ba yung mga following grounds? Bakit pwede la pong mamalit lagyo, makanyan, nanapurat ang grounds ka, o pwedeng basta-basta mo, makanyan, ma'am? Ali sir, atin pin requirements. Opo. Without requirements, pwedeng mag-change of first name. Opo, kasi po, nung halimbawa, nung tao, bisayang papalit lagyo, natin naman talagang kay, no kanila po magpol kanita retang karelang kay, retang grounds da. Basta i-provide no ring requirements. Mag-base kay kayong requirements nung approve ya para mag-file change of first name. Nung yan naman sufficient rin kay na ma-impugn niya mo. Kaya ako mismo, antimano, laloin ko no ring requirements para na-approve ya ka ako para siguradong approve PSA. Bali, di nga liwa, ding Kaiser siguro, i-flash tala, nalabaretang grounds na pwede Opo. ding ipakorek. Ipapalit. Oo, pakorek Ang ditang maging dahilan, lahilan. Okay, pakorek nalapurat ang dahilan. Okay po. makanyan. Then po retang grounds po na pwede na para papalit tayo po itang lagyo. Itong the first name is ridiculous, tainted with dishonor, or extremely difficult to write or pronounce. So, ano yan po ito? For example, ang lagyo mo, Lucifer. So, aliya po ata masanting pakiramdaman ng Talubog, Lucifer. Medyo ridiculous siya. Tainted with dishonor. Minsan natin kakalagyong ating niya palang criminal record. Kasama Bin Laden yung lagyo. Wow, Yan, itong pahanto. Or extremely difficult yo. Alime talaga basta-basta itang spelling na. Ito pwede yan po ne. Tapos itong pangadwa, apin po itong amanuan ko nandin, itong habitually and continuously used by the petitioner. So, yung buli na sabihan po, talagang yapi na yung kasanayan mong publicly gagamitan known doon. ne as ketang lagyo. Manibat na kayong, ito. manibatan niyang megaral ka, Opo. yan ang ginamit mo. Tapos alway itong kayong birth certificate. Tapos patakbakang birth certificate, alwaya pala yung lagyo mo Oo, na po. so pwede yan po ito. Mag-fall na po ka rin grounds. Kalukan na po itang for presyo sa presi. Sa presi. Tang nandin niya, ma'am. So, Itong, may kilala yan talaga from since day one na presi, Presi, pero ano yung yun, kay birth ano? na palang may register is presyosa. Presyosa. So pwede yan po ito. So, nung For halimbawa, change yung buri kay papaliting lagyo ko, Junpyo, makayan eh, pwede Aliya po na. basta-basta kabud na mo, ay isipan mong balang sinawak kay lagi. Uling idol- Papalit kaya kaya. Nung idol kayo, makanyan eh, po pwede, Aliya po makanta. pwede. Tapos sir, aliya po mag-fall ka rin any grounds na po So, 9048 po. so wala na ako po palang pag-asang papalit kaya, ikay. Papalit kaya po Sir, sana. aliya na po papalit. Mateo do. Mateo. Ito Mateo po do. kitang, ito po alien natin ito na Opo, sir. My Love from the Star, Okay. ana, diba? Itang kitang kay Mateo do. Okay. So ulitan tala po natang aduang kay dapat the first name is ridiculous ana po na. Opo. Tainted with dishonor, extremely difficult to write or pronounce. Dapat po, itama po na, although din ako man po sa sakupan katuliran, upaya rin pumpengari tamo,
Pota pun di diyan tala pong lagyuring kaya katamong anak, iya po pa kakaba. Iya po pa kasakit yung spelling, neng kay po kasi yung magsaper. Yung anak, neng kay po, yung anak sasawaya pong susulat. Po sir, at yarino pong sinulat ng bena kay klase, kanya pa pong lagyo. Uwa, susulat. Opo, Sobrang pasakit na ng lagyo. susulat siya pa po, di ba? So, may yari na, mag-recess no rin kaya bilang anak Susulat na pa niya. rin. Susulat na pa puro ko yung lagyo na, king sobra nakakaba ng lagyo na. And the next one is the habitually and continuously use. So, itana po yung karagula ng gagamitang lagyo ng anak, ne po. So, tandaan ng tala po rin ang aduwang areta. Nung magpolya po karetang aduwang ground sa reta, in kaya kayong correction, katang first name nyo, pwede tayo pong ipa-change ito, ne po. Nung magpolya po karetang aduwang kaing areta. Okay po. So, Ma'am Lex, nan lang mga purat ng cases na alina ni Sakop. sakop Okay. ng RA 9048. Alina po sakop ng kakatamong Republic Act 9048. Katapong sex, neither male or female was marked X. Ito po, alina po sakop. For example, itang male and female, parehas siya pong maka-mark katang birth certificate. Okay, Alina nano- po pwedeng makorekta kay So, pagka po makanita, nano yan po yung kailangan tamo, Ma'am Libay? Supplemental yata. O sir. supplemental report siya po kanita ito. At pota po kukuha lang supplemental, Ma'am. Nano po yung requirements Yung naman? requirement, mag-request siya yung tao na i-supply date ang ustong entry. Sumulat Okay. yak yung office, kay bat. Manyad kay nga duwang proof na itang sex na maantay. Let's say ID at saka kaya niya antag. Gawa kaming ba yung certificate of live birth na makabit ya itang sex na Ita mo itang kaya na itang Kami item mo ito na, item, Ma'am. Okay, may iyan mo kung omit. ibili. At saka itang buo nengan corrected. At saka may endorse ken ng San Fernando yung supplement. Okay. So, same goes din po pag naman alang maka-mark. So, supplemental report na rin po ito. Basta 1 or 2 entry kayong supplemental report. Pag more than 2 manyad pang approval Manila. Sumulat pa mo. Okay. Bayulay supply rate ang missing item. Ma'am, ating may ngutang kanta ka na ako. Pagka po kukwang supplemental report makanyan, manya keng local civil region. At magkano po yung bayad? At yung bayad kitang makanita? 200 balo ko. 200 na po kanita. Okay. Ordinance. Pero anong ating mo limbawa po, kaya mo po, indigent siya, Ma'am. Mag-provide yan kay certificate of indigency Indigency. from barangay and MSWD para ma-waive ang resibo, sir. Okay. Apit po itang sinabi tamo po nandun nung ayo po afford itang filing fee. Mag-file kayo po certificate of indigency. Basta certified kayo po karang kaya katamong Barangay. MSWD. From Tsaka barangay. Tsaka barangay po. I-certify na po kasi ng barangay, punong barangay na ng Kai area na talagang indigent tamo po, and then at the same time mag-apply tamo po kay MSWDO po kantabanta, midyan tamong certificate of indigency. So maragula sa awop. Yes, sir. Kumbaga, na ma'am. Pero nung halimbawa po, ma'am, lalaki tapos makabili babae kitang birth certificate na. Yapin itang RA 10172 ita, sir. Alwan na po pisasabihan kanita ita niya po. So yapin po yung ngeni po sasabihan mi na kaya kayo, mi kapatadla po reni. Ne po in RA 9048 ang po itang Republic Act 10172 ana po. So in some days po, i-discuss tayo pong masalesa muna man itang RA 10172 ita, pero ngeni po at this point mag-focus tamo pa mo po kay RA 9048. So, pagka po nung bawa, ma'am, ene po sakop nining kay nung RA 10172, muntay na po kayong korte kano kanta? Nung Yan ng munisipyo, sir. alin po, nung halimbawa, ene po sakop nung alay po itang RA 10172. Ken ng court. Korte niya Let's po say retang may ngabit lang kasal. Opo. Alinaw mang kasal. Something 14 like na that. po ita. So, importante po, tamo po dapat mamurayit ka rin dokumento tamo na po. Basta't Alay po ma-compromise apekto. itang Legit status ng anak. Nang kay kasi naman, diya akabit. Pwede ang supplemental ta. Opo. Or, magkamalila date of marriage. Pwede yarin ta. Ngakabit dan pari in civil dapat. Civil. Pwede Opo. yung clerical error naman. Pero mas karang nga doang kasal, ma'am, nung ita mo talagang binili date ang kitang marriage, karing ay ganagan dokumento dari nga anak da. Valid ya po ita kasi po talong malit ang marriage contract na kanita, civil ya. Pwede ya po kanita ita. Nanying kay bidaketa anak, sir. Ita pong church. Pa-correct kita, sir. Pa-correct ya po talaga kanita Pa-correct ita. kita. RA 90480. Andiyan pong alay pong conflict kitang Pag Legitimate. kumayang
pag kumayang marriage of parents, syempre ing palwalday ng civil ning First PSA. marriage po niya. Ing makabit ing church. So lulto error ni kasi. So, need makakita to be po talaga. corrected. Yeah. Yes, discuss tayo rin po sa Okay. Sige. So, nanla pa po ding aliwata mong kay ma'am na alina na scope ng RA alin din po 9048. scope ng kakatamong 9048 retang improperly recorded name. For example, tang number 1 tamo po, a surname of an illegitimate child born prior to August 3, 1988. For example, yung name of mother na is Cynthia Lucero Quinto, tapos name of father na Joel Sim Jimenez. Tapos itong nagyunan po nitang anak ketang birth certificate is Dominador Quinto Jimenez. Alam naman pong, alam mo pong makashow na mag-acknowledge siya po yung tatang ketang birth certificate na. So, aliya po pwede itakang 9048. Ma'am, karetang alika sa lapengari, makanano po yung treatment tamo kareta. Anto mo, buri ng gamitan ng taing Opo. Apelido ng buri na ng tatang paggamit ni kayong apelido na kitang anak na. Retang minuna kadtang bayitang revise nyang Family code po, ma'am. Tang Basta reng yeni retang born August 3, 88 to March 18, 2004. Pwedeng ito kikeng father. Ayun po Unless pwede yan. ela kasal Opo. or keng court na. Anto mo po yung tatang na ya. In-acknowledge na naman po, ma'am. Malyari pa po rin kanta nung in-acknowledge Nung na. NSM. Ah, Kapila niya may panganak, depende. Opo, within katang hanggang 2004 po kay. 88 to 2004 po. Opo, itang kay. Lunto yalag, yun ay may apelido kayo sa. Andiyan pong design tatang. Opo. Unless, imong solusyon ka rin kasal na. Opo. Okay. Nung nga mo po, halimbawa, talaga marriage yata si talaga yung tatang. Kasi makanya. mag-umpisa niyang take effect yung April 2016. Ang amendment po ito niya. 9255. Pwedeng ipa-apelido Karela kasi may revise siya yung April Itong 2016. 9255 po, apit po itong AUSF. Hada po Affidavit to use the surname of Okay, father. so medyo lalawak yung kaya katabong topic ngayon, hindi tang scope na ng kaya katangkay. So, ngayon po, sabihan tamo, 9048, kaya ba't tamo nga banggit nan din na RA 10172. Kaya ba't ngayon naman, 9255 naman, sir. RA 9255. So, karindaran tanga panahon po, i-discuss salangan po rin kasi it affects individual na po, karelang status kayong pamibiyebye. So, another topic po itang RA 9255 po nga ito. Kasi atin niya pong minunang edition itang RA 9255, atin niya pong revise na, ma'am. So, minuna, retang may process kanita, absuel tula. Opo. Opo. Nung makapilido lang ang father, pwede kayan reta. Kumbaga, kaila. Tapin, absuel Binding la pureta na, ma'am. Talagang kaila pureta. Pero, after nitang revision, pwede tang ito kiya kayong father pag-covered noon tang August 3, 88 to March 18, so, 2004. medyo masalimut siya pong Pero bagyan, after March 19, 2004 to present, basta't migpirma father and mother, mapilido Pwede na na kayong po. father. Okay, so medyo Pero pag migpirma yung father, makapilido kayong father unless ay magpirmang AUSF yung mother. Previously, yung magpirmang AUSF yung father. Opo. Yan po Yung dapat ngeni inang mother yung magpirma kayong AUSF. So balo tayo po yung dahilan kanya, no? Bakit po ni-revise dia po itang kaya ngayon? Po tapong pisabihan tayo po itang RA 9255 revised edition na po nitang batas sa ito. So, Nag-base lang rin kitang Antonio versus Grande case. opo, yapin po itang kaya ka rin na po. So, medyo lalawak yung kaya katamo pisabihan Kenny. So, data pong sasabihan ng improperly recorded name, Ma'am Laika. Makananula po in treatment tamo kareta. Atin pa naman pong another case wherein itang surname na po ng illegitimate child born August 3, 1988 and thereafter. So kaya rin na po 1988. nitang opo, after na po nitang August 3, 1988, August 4 ya pumibait na 19 Opo. patas niya po Opo. kalitan niya po. Oh. For example, yung name na pong mother na is Carolina Franco Gomez, tapos yung father na Leoncio Santos Ignacio. Yung name of mother na po, yung name of child na po, maging Mary Ann Ignacio. Bali, yung case mo ngayon, Elias ako ng 9048. So, nano po yung pwedeng gawan? Dahil may panganak niya po itang anak prior katang marriage, na kasi kinasal na pa po is December 24, 1998. So illegitimate niya So, po yung anak. illegitimate niya Apo. pong lutoing anak. So, pwede naman pong legitimation by subsequent
marriage of parents. Sana May kasal. annotation na po ang takeng, marginal annotation na po katang COR. So, kinkain dapat kasal na po talaga niya, ma'am. Tsaka previously, pag underage siya, di ba? Opo. Ela pwedeng, diyang kinasal nala, pwedeng malegitimate. Opo. Pero ketang batas RA 9858, diyang 9858. minor yung metong or rengadwa, pwede nang malegitimate. Tapos ito po kinasal pala. Aliwangan So, na naman pong... Alwala rin naman po. Alwala. Sinabi ko na po kayo, yung kaya katamong MCR Kening Guago, talagang kaya po ini. Biyasaya po. Tsaka, gana-gana pong memo circular patungkol kay Wala civil po, registration. memorize na lang Opo. po, eh. At saka reta pong RA, balo na nga po. Ulitan tala pong pasibayon, 9048 na po yung tatakal tamo at this point. And then, Tapos pinsan. abang gitaya po itang RA 10172. And then, may banggit siya naman po itang RA 9255 revised edition. And now, sasabihan niya pong ma'am kaya katamo itang karitang minor parent ng RA 9858. So, darakal lang po rin kaya katamo pisabihan kaya daratang nga panahon niya po. Pero ako pumigaga na kasawap tayo po yung keng LCRO na ning Guagua para i-discuss tala po rin yung batas sa Reni. So, itamo pong memalan na ning Guagua, kailangan po, dapat po, parati tamo pong makatutok, bakit updated tamo po karetang batas sa patungkol karening ating problema karon kaya katamong birth certificate. Not only kayong birth certificate nung alakay pong kayo, ating kayong kakilala, may kapangutang niya kaya kayo, di po ba? Information dissemination niya rin po ito para kitang part yun na talagang may kasawab ko karon tao. Ay, sabi ta kitang Radyo Guago, makanino po yung gawang tamo, ano na ba? Opo, kasi po yung Ma'am Libay kanita, Ma'am Liberty Dizon, keng MCR na ning Guagua, pwede lang kano rin, o rin kaya katamong requirement sana. Punta lang tayo. Agad ta na pong pasawag kang Ma'am Libay. Ma'am Liberty Dizon. Libay mo po yung kaya na palayo na pero yung tutuna po lagyo Liberty M. Dizon. Nakit siya po, mga lagulang ang pureng staff kayo ni MCR o na rin Guagua. Kasi malaguya po yung kanilang MCR. Kailangan po magandang dilag. Oo po. Tsaka kay po, po, alaman po mataba ka rela. Kailangan niya pasabilitang mataba naman. Naman mataba, masenting kakatawan, mamulay ka. so, darakal lang po rin kaya katamong kaya na po. So, kaya pong citizenship, ma'am, po sakop na nitang kenong kaya nga ita. 9048. So, kortiya po talaga yun na, ma'am. Yes. Okay. So, nung halimbawa po, burikya mong ipalagyo yung anak ko na ay balagyan na oling lupa yung Koreano, banggit ko po nandun, lupa yung Koreano yung anak ko. Binili ko, Korean citizen, pwede po kanita. Kanyang porta, sir. So Kaya kung pwede kaya, kang RA 904. So actually, kaya pong cases makanyan, may tuya ka rin kamag-anak mi, oling itatang na po, kaya, yung anak, tiki de kitang kaya na ng tatang, where in fact, na aliya man. So, may gasto siya pong maragul. Kortiya po talaga yung maging kaya na. Kitang ko na po kanito. So, ano lang po rin ang requirements naman, ma'am, in filing and processing? So, requirements po kayong filing and processing of petition. For clerical error po, certified machine copy of certificate containing the alleged entries, tapos any two of the following: baptismal certificate, voter's affidavit, employment record, a GSIS or SSS record, medical record, business record, driver's license, insurance or bank passbook, civil registry record of ascendants, land titles or certificate of land transfer, NBI or police clearance, and others. So, yun ang sabihan ng ma'am nandun kasi requirement any two of the following. So there is no need na manyawad ka pang additional kain ma'am. Kasi yung bulak mo sana, the more the better karekay mo. So any two mo pala istong supplies mo lareta nga duwa, pwede na lareta Bawat error, sir, adwa. Let's say, maliyan kang father, so doa ang father. Maliyan kang mother, ang tawag na kalmari, Dara ka na rin so, supporting document. Halimbawa, maliya pa yung date of marriage, yung place of marriage, kaya magdarakal lang. Aside kay civil registry record of ascendants, pati descendants, nang kay ring anak mo kailangan Opo, po. Okay. So kailangan po rin kaya katamong anak, kapatid, kailangan po registered lang ang po rin karelang document. Po, nung ala naman pong problema nung halimbawa po registered din karelang pwede lang kasing basihan dito. Okay, pwede tala pong palit registration. Po buri sabihan na po makarecord ala na pong pag-asa.
at yung tamo pong solusyon karang ganagan ng problema tamo kayong civil registry. Nung alay pong record kayong PSA, alay record kayong munisipyo, pangwa tayo pong negative result kayong PSA, and then parehistro tayo po with requiring minimal number of supporting documents. Na po. So, tandaan ng tala po ang kitang correction of clerical error at saka po ang kitang change of first name. Ano po? Pero tandaan ng tamo po, pagka po change of first name, kailangan niya po, mandatory po itang clearance from employer, NBI, or PNP. Na po. And also, the proof of publication. Kailangan niya po. Uling magpalit siya pong lagyo na, ma'am. Okay. So, ita po nung sakali, balo danoring requirements, sir po total ng danoring requirements. No, karin lang po pwedeng mag-file kanita. Aroy. Ito po, mag-file na po yung petitioner kayong kakatamo LCRO or Local Civil Registry Office where the record containing the clerical error to be corrected or first name to be changed is kept. So, kuno ka rin niya po itang record yun. Kuno ka niya po may registro, Kuno ka niya ma'am. may registro. Atin na po exemption pagkakaring kayo nga na, ma'am. Nala po rin ang exemption. Dito pong migrant petitioner, pwede lang po kitang change of first name. O itang keng kaya na. Basta't makapag-coordinate kami nung nuka rin niya makarehistro itang record keeper. Kasi po tayong publication, the kalupa presyo yung publication kening province na. Nung halimbawa po, maming makatukunan ko mo, Amerika, tinya pong problema yung dokumento kinigwagwa, pwede ka pong pakorek kanita. Karen ka mag-file, sir. Okay. Po, pwede kinigwagwa. Padalanin ng consult keng Oh office. yes, so console na Your po. migrant petition yarin. Naka din po kasi mangutang, may ka-receive po din po kasing message po kayong FB page ni kayong PSA Provincial Office. Ita din po mangutang, yatsuya po kano kayong Amerika, lalo po kano kaya ang gawa na, kasi tingnan po maliin kaya birth certificate. Muntaya keng embassy ka rin. Kay bat atin na akong case man ta, pinurad na ning US embassy ka na. So, okay, So, for example po, pag makantang at you abroad, ma'am, pwede yan naman po ba nung paasikaso na mo, for example po, karing anak na or pengarin na po, kapatid na po, makanyan. Magsilbiya po kaya ito. Magsilbiya naman po. So, atin pong requirement, mag-require tayo pong special power of attorney or authorization kanita pagka Ali, makita, potang itang mig-receive, let's say yung consul, kompleto na la, sir. Opo. Aproban ko niya mo. Ali po nung halimbawa, ma'am, at yung ko Amerika, ikapatat ko at yung Pilipinas, kaya po pala ka ditang kahit, malyari po kanita. Pwede mo rin. Tapong proxy, makanya. Pwede mo rin ta. Pasat ka ni reskin, pwede yung mag-file correction. So kareta pong mangutang na nung atsula po Amerika ring tao, tang concerned person, owner's document, tapos in kayong dokumento at yung po kayo ni Pilipinas, kayong guagwa, nung halimbawa, guagwaya. Nung bisang mag-file kang embassy ka rin, pwede. Pwede naman po Diretso pala na kining kay, basta magkay-kay po. E po mga kailangan ng special power of attorney, ma'am. Alin, sir. So, alin po pwedeng, po kailangan kanuha ng ma'am, basta i-file Yung po. mga kailangan SPA, let's say, nung tito ne, tita ne, reta. Pero nung pengari or kapatid, alaya. Alaya po na, Anak, okay. alidala. So, at a certain extent, natin niya talagang kaya na limitation. So, sabi ko na kaya kayo pwede nga lang ma'am libay kayo kasi bakan to, mag-give light to the, magkano naman yung bayad, yan pisabihan tamo, ma'am. Yung kayong clerical error is 1,000, sir. Mhm. Yung change of first name is 3,000. So, ala na pong bawas sila. Timo po, tumawad ko kaya ng 3,000, 1,500 niya mo po. Pwede? Totally yung ma-waive, nuping indigent. Okay, so, ala na pong Yung tawad-tawad. bayaran, kaya kami, tang pang JRS. Walang Zero. miscellaneous niya mo po. Pang JRS. Mamang nung mga limawa, makanano, nung change of first name indigent siya, at niya bayaran na po itang publication O, kanta. sir, MIA Ali libreng publication. So alwaya po kasi ng entity niya ma'am yan naman po kasi lulog kay munisipyo niya ma'am alwaya po kasi yung kaya katamong pikukuan ng kitang kay nga ito alwaya po yung mag-process kitang publication na ito. So kareta pong kanya ng data pong magadwa isip ako po magadwa isip nung ating ko pong problema lapitan tayo po yung kaya katamong municipal civil register kinikeng guagwa nung ating pong problema karen dokumento yun agkatanda ko po i-announce po na talagang kailangan po makorek lang ang po rin bakanta ay iwasan tamo po itang problema in the near future na po. Sir, in addition kanita, pag ing mali seksya, pwedeng papile keng kamag-anak. Opo, aliya po Iya na. mismo. Personal appearance Basta po siya po yung kailangan. mismo In tao keng na. sex. Okay.
The rest, pwede. Bakit po ma'am, nung kay kata? Siyempre, check up na pan doktora, sir. Wow. Oy, Kung Yung talagang MHO. babae yun or lalaki, di ba? Nano po up kanta kaya? Palto niya or? Ay, Yes. Pagtawa na sir. nung ano mo po, babae ya talaga. Kaya itong kaya ba't makabili? Male yan na. Bakit na po kanita? Check up na, aside, in medical certificate, metong private, metong government. In king government, ring MHO or in ring Ito po kayong private. decision ni. Any Any private I-certify decision. na mo po na may undergone kaya makanyan. Na lalaki Sa or sa babae surgery yan. Surgery, makanta. Tapos kung partner po ng MCR po tapos magkapirya kaya kayo, ate pong physical check-up gawan makanta. Ala na, bala mo, kayan kaya mo na Confirmation niya. authenticate ang kain ng doktora, check up, ng Opo. MHO. Basta po magdalaya both from private and public Government. position po na. Ay, Ano po Ito niya rin kailangan. Ano po niyang po lawin? pwedeng metong Ano po niyang linawi? Ma'am talagang babae ya talaga. dapat lalaki. Ano yan? Kaya, dapat lalaki, mama niyang mintaya kaya ka, babae ya. Siyempre, sir, mag-base ko kitang check-up ng doktor o ng physical check-up ya talaga. Okay. Lawin niya talaga. So talagang lata mo pulusot na rata pambisang manalili ka ratang makanyan etampo mamurait Oo na. po. Okay, so next po. Tapos, manibagan din, sir, daramdaman tayo tang posting, ating publication na aman wanda po ne. Pag Uwa. nanla mo po rin ni Ma'am Lex, then posting ang Okay pong po. publication. So itang posting po already po, antimo bringing the petition to the attention of the public. So apin po din naratang pajaryo da rin adigwan na ma'am. Apin po ba din? Haliwa pa yan, sir. Ma'am. At Yung po- posting, let's say, mig-file yung 1, Okay. i-post keng 2 to 11. 2 to 11. 10 days. 10 10 days. days para po nung ating kumontra siguro. Kay bat, kaya rin ng 10 days publication, so mag-issue na akong certificate of posting. Kaya rin nanta after 3 days, i-decide ko na and i-transmit mo na PSA Manila. Okay. Okay. Ay, hindi po pala itang publication taaman ko na din. Advertising the petition in a newspaper of general circulation are required only for petition for change of first name at least once a week for 2 consecutive weeks. Makatadwaya mapublish. Mama ba 2 consecutive weeks? Nano po yung logic na nito? Bangat tanong atin kay mo rin ng Kumontra po, Ma'am. kumontra, complaints. Kaya makanyang 2 Pagkaan weeks. po nung halimbawa ma'am, in case na kaya atin na po Itong milyari mga tino-opposition. Uwa. Kitang At tinakumilyaring Hispanita. pakanta ma? Kalaban na. Kain na alang kinon tara makanyan ma'am. Ang po retang lagyong change of first name, retang makatula or ating kasala pa rin. Tayo naman po tayo. So, nala po retang kay ma'am or gani, malapit ta na pong mayari chuta na kitang kay. So, tandaan ng tamo po pagka po may approve yung pitang kaya katamong petition, then po nga kasi pagka dinanan na po katang RA 9048 ma'am, bulada, itang mali ka rin, Maburay. buran niya. Opo. Nano ya po yung nakit-dakitang dokumento ma'am. Actually, annotation niya kitang side or kay lalam. Nang kahit magbalik, pa man may correct, may magreklamo. Opo. Nupong buranda yan, sabi ko, sapak yung buray. Opo, nang kahit po sasabihan dada, pepa correct ko na kay munisipyo ini ana kay batana yana naman ana de mambira yana. Dapat po ana ni snowpick de po niya na. Ay, bawal po tang makanita ya ko po. Pero yung atin kong i-encounter kay clerical error, sir. As in, adwaya lagyu, adwaya birthday, adwaya sex, mali residence. Sobra yung dakal mali, sabi ko, may test ko kaya. Pero, may kay naman, may correct ya. May correct. Bala mo itang form, bira jam, bagya, or kay timpakan de maanta. So, adwayangan. Iniskande po. Yung lagyo na adwaya, kay bat meging bala maapat yaw Opo. may approve naman to. Diyan ka kasakit gewa. O, at least, Sinubok na kayo po Grabe, nitang oo. case ay Sabi ko, sobra parang mali. pero yung Isipan resulta na mo po yung ma'am. birthday na, adwaya. Yung resulta na po. May approve na naman. tanong mo po Okay, pala. siyempre, definitely ma-approve ya kasi pagka yung Ma'am Liba, yung talagang pinrases na, Talagang mabusisi yan po. binusisi niya talaga, tsaka kitang conviction na, kitang lawin na itang kay, na pwede naman kitang makanita. At saka, atin pa sir, kay pala, additional info. Pag mali yung year of birth, di ba pwedeng i-correct? Opo. Pero pag impossible yun, pwede yung i-correct. Pwede ko, impossible. Eh, Ante mo, impossible dates. Didiscuss Ate natin mo, sa say, Ma'am Lex.
1990 na naman. 1962 yung anak Opo. niya. Inkebit da 1926. Opo, reto. Impossible date yan. Opo, impossible date. Dito, matuay pa kang tatang. Opo, di Ay, ba? po retong February 29 na alin naman leap year. At po, pwede na rin. Ate Teresa tala po reto na ma'am, nung limpiri, mamon to kimbulan, makanyan na, itong February 29 yan, February 28, yan, depende po kaya ang banuan niya po. Yung misa natin kubala mo yan. February 30. Sinobra niya Sinobraya po po talaga. Itang 29, pwede Impossible yan. date yan, kasi. Impossible na talaga. So, yabo po mamon to, kita talagang kabayat na niya, kasi adwa po yung sobra yan, po. So, 28 yan mo po yung February, pwera mo po na yung leap year, pagka Opo. leap year talaga, ang gaya po 29. Pero So, atin case, ating kilala, Feb 29 birthday na. Gawa din ng March 1 ng pengari na. Para yakano, niya ma-confuse itang anak. yun naman So, March pala. 1 yan. Okay. So, ma'am, ita pong makananya mo may proseso na nining RE 9048 na ini. Nuwar niya munang miras, kanino ya sunod after naking LCR o MCR, nuwar niya po. Process flow. Oh, process flow na po. Okay. Okay, yung process flow na po ng kakatamo Republic Act 9048 pag nag-file tamo po ne. Yung tao, magpalya po na po. Ako, ito pong Petitioner tao, po. itang petitioner po applies for a copy of the decides on the petition within 5 working days. Ito pong kakatamong CMCR. Tapos meron sa po kakatamong CRG. Affirms or impugns. Ito po nung i-approve na or disapprove na po itang may file na petition within 10 working days after receipt po. And then after na po nito, issues, nung may approve yaman po, mag-issue ya po yung kakatamong CRG, kakatamong CMCR, issues certificate of finality. Okay po. Tapos ito pag okay na po kanta sir, kaya atamong petitioner, pwede na po mag-apply for SECPA copy na nitang annotated. Pagka po sinabi tamong document. SECPA, na ano yan po ito? Apin po ito itang SECPA na po short for security Security paper. Yes, Apin security po ito paper. itang dangalawa sabihan na po. Pwede po itang bat PSA, ita pong yellow papel. Pule de lo, ano po, Ita ano pong po. yung pule de lo, ano po. Peng matwa septa yada. Apin po ito Okay. itang SECPA, ita pong Okay. manibat po keng PSA, PSA. po. Kare pong outlet na po ning Apo. CRS na po. Okay, so madali lang po yung process flow niya, yung steps niya, yung petitioner pupunta sa MCR, tapos gagawin ng MCR yung process niya, may posting all the kailangan, and then ang MCR ipo-forward niya sa CRG, sa PSA Manila, and then ang PSA Manila maglalabas siya ng decision kung affirm or impugn based on the submitted document or supporting document. And then ipapasa niya ulit sa MC, concerned MCR kung saan na register, and then ang MCR naman kokontakin niya yung petitioner at ibibigay na sa kanya together with certificate of finality. Yung finality naman, on the other hand, sa petitioner, pwede niyang isubmit sa CRG together with pwede na siyang mag-request ng security paper from CRG. Okay. So, napakabilis lang pala ng proseso at saka napakadali at napaka-convenient pa. Kung minsan, wala pang bayad. Yes. Basta, nangaus ka rin. Basta may kahit ay po, nangaus ka kanita. Indigent Indigency, petitioner. apo. Ito po, pag-approve, ay kahit ay certified kayo po by Okay. the barangay and MSWDO. Okay. Ma'am, nalaman mo po rin ang grounds. Bakit na ma-deny itang kay? Nikay Petition kasi mo. sir, may omit itang authenticity ng medical certificate or ng kay Manila, ikuha nang mag-expire ng NBI, police clearance, ren, ma-deny ka rin. Ma-deny lang Impugn po kadalatang kaya. Okay. Dapat bayo. So, tayo po akit itang denied na po, impugn na po, dyan pong the right term kitang kay. Po nung pagka po kanita, ma'am, atin pa pong other remedies kanita, nung atin mo may impugn niya. Mag-motion for reconsideration yung petitioner. sir. Okay. So, Mag-explain niya rin kung bakit, let's say, ilang kulang, i-submit niya, antayam. So, ba't i-forward niya ulit, Manila. so mag-process pa mo rin po kanta itang In registrar. ay registrar kay. Inform ni itang petitioner, ba't magpirma niya ulit, motion for reconsideration. Okay. So, pila niya po, atin niya pong kahit reglementary period, ma'am? Kagawan nanta sa forward niya ulit, Manila. Okay. So, naman po siguro maglambat na mga Hindi at the niya, most is siguro mga pabulan na po, 30 days na po. Okay. So, yung kay po ken sir, syempre po yung petitioner, once may pa-correct yan alog na naman ikuha itang maka-security paper po. Kasi ito talagang pwede nang gamitan at present na getang paggamitanan. So, makanan niya mo po itang requirements po para ma-issuean yung
maka-security Apo. paper na eh. Ano naman po kasi mag-file ka agad-agad nung wala security Opo. paper. So, muna, ita pong akuha na ng petitioner itang certificate of finality. Yes po. So, karin niya makalagay na approve na itang final Kaya for correct na po. correction. Itang certificate of finality, ma'am, nino pong mag-issue kanito? In registrar's office. Okay, yung register. Tandaan na tayo po, ito na, yung certificate of finality, malibatan niya po, mag-execute po kanita yung MCR na po. Nano ba po, ma'am? Copy of the document annotated by the CMCR. Okay. And then, ita pong pangatlo, itang certified true machine copy of the petition. So, all these requirements, potong kukwatro ng SEC pa, provide naman po ng MCR din eh. Pota pong igawa niya po itong certificate of finality. Na po, atsulangan po ka rin din. Pagka po talagang properly coordinated niya po kaya katamang MCR, you will never go wrong, hanapin. Then nga po, present lang ang po rin. Eh, na po pasakitan ng tao na po. Okay? So, makanitaya po yung kaya katamang kaingin eh. So, ma'am, ano nakatampong karakala message na kahit? So, Ready na kayo po bang sumagot karatang questions? Opo, ma'am. Katamong FB Live. Nan lang ang puro kaya katamong kay Kenny, nan lang ang puro question tamo Kenny. Ma'am, Sandala po pag-umpisan siguro. tayo po. From Sara Salenga, Ma'am Laika. Ang sabi na po kutang na pong Ma'am Sara Salenga, papalit ko po sanang apelido ring anak ko. Eto po ba, iya po may elaborate. Kasal na la po ba? O For example, Manila? Halimbawa, ma'am, ela pa po kinasal. Nano lang yirmi panganak, sir. Opo, then, pagpalagatan na Mas po, masanting timely, ma'am. Muntaya, King Office, dalan noratang birth da ring anak daw. Okay. From So, there, decide me nung pwede lang palapalit o may legitimate la o correction la para balon. Owa, Ma'am Sara, kasi dakal po pwedeng maging i-consider po kitang putang yun. So, kung nung ating kayo pong free time, visit po LCRO po para mas sagot na po yung kayong question po. Okay po. Okay. So, next po from Asel Padilla. Ma'am, pwede po ba papalit apelido nung ning paunakan po kasi yung aliwa ka rin kapatid na maka-apelido yung mama, no? So, may rin pong case ito dakal tamo pwedeng ikutang bakit. Kaya, then po kapatad na kano, makapilido lang ang tatang, ing metong dang kapatad, makapilido yung kenginda. Dapat mong tayo office na muna. Pero ating keng case makanyan. Retang aduang may kapatad, makapilido la keng father, ining bunso aliya. In case na nita, ela kasal. So, migpirma yung father, may tukila apelido. Opo. At the time na ipanganak ng katlo, may tening father. So, ela kasal. So, syempre, may apelido yung keng mother na ita. Ating keng case makanita. Okay. So, pagka pumete rin tatang, definitely, na pumito kiking apelido na ning tatang, ma'am. Eh, na po pwede na po. Ma'am, Unless ating yung private handwritten instrument. PHI, Datang evidence po na mo halimbawa. Ano yung keraklan ka ring Pilipino, ela susulat kayong diary na kasi. Ay, labab diary. Kaya po uso yung diary ngayon ka rin Pilipino talaga. Then aluwa nga, mag-journal na pa po eh. Ang mo halimbawa, ma'am, slam note mo yung kayang peka ebidensya, pwede po ita? Private handwritten na ng tatang? Siguro ang popang baptismal, eskwela na atsulag yung father ka rin. That means na acknowledge na kasi yung guardian kayong school. Pero kapit niya po yung lagyo ng tatang po. O nung halimbawa, ma'am, peka laut-laut, very remote case na kita mo pong insurance, karinya mo po beneficiary si tanganak. Ing approval Pwede na po nito, kata? Manila eh. Once na pinorward nila ka rin, Manila pa rin mag-decide. So, it's for the central office to decide or to confirm approval na. din. Okay. Kasi pati legitimation. So, Ma'am silang Isel matay. Padilla, kailangan po siguro makipag-coordinate mo pong masalese keng LCRO na ning Guagua. Po bakit po sabi tamong po itang buong resa-resa po nung kailangan po siguro dalantala po rin ang kakatamong requirements. Bakit ISS no po ning kakatamong MCR ni keng Guagua nung pwede ya pong ito kikeng apelido na ng tatang itang anak. Okay? Okay, atin pa po bang aliwang question, Sir Bon? Ikakatapong FB Live. Ma'am, magkano po kano? Ding Pata pong, anto mo, nung patukinay king apelido. Nung, depende sir, nung mig Opo, admission ano of po? paternity ni, Opo, o nung alya pa. Yung admission of paternity munisipyo, yung babayaran tam is 100. Legitimation, 200. Sir, nung Okay. AUSF, 250. Okay. So, pero nung atin niya pong indigency, Wave tala rin babayaran. okay. So, ma'am, tandaan tayo po ito, nung atin tama pong certificate of indigency, wave lang ang pura ta kanong fee sa ng ma'am kaya. Pero nung kumaya pong kay,
copy na nitang birth certificate kanita tingnan pong bayad. Keng local, ma'am. Local ing PMI sir 100 tang 1A nung photocopy 50 pesos. Okay. Pero mag-cater kayo mo rin po kanu kanitang keng kaya PSA copy, ma'am. O sir, ing breaks tamo king guagua per copy 155 lo birth, marriage, death, ing Senomar 210. Kaya lang atin yung service charge ing munisipyo na 100 pesos. Okay. So, anong halimbawa po, nung karetang pupunta lang tamong ng kaya, ito banggit lang din mobile registration. So, same amount charge pag mag-mobile tamo sir, ma-waive ang babayaran ta munisipyo yung 100 pesos. Tamo bayad PSA yung sisingil tamo. O, ilan nga na po niya. Kasantingan na po nitang kitang mobile. Ito, isang minta kami po kayong area. Mag-mobile na po yung Ma'am Libay kayong area. Kayong barangay yo. Samantalanan tayo po ita kumata na pong kumangkapi na ng document tamo kasi 155 yamo po yung single dakarita. Wave na po itang 100 pesos. So, maragulya pong sahop mo rin ito. Niya po, itang less ya po kitang kakatamong gastusin itang kaya nga ito. So, makasi-asave tayo po ito. So, ma'am, matita mo pa pong kaya? Nawenta mo po kang kakatamo FB Live. Nung atin pa po, may question. Ating ikaibla mo Jane Garces. Jane Garces, sabi na po, where po pwedeng mag-ask assistance kang marriage name? Problem? Yan po siguro yung ginang problem. So, siguro po nung halimbawa, depende po nung nakaroon niya po may registro itang marriage na, pero nung kaniya po guagwa may registro itang kakatamang marriage certificate, pwede niya pong i-coordinate kang Ma'am Liberty MD so ni kakatamong MCR. Pero sir, pwede yaring mangutang king opisina tamo guagwa jang eya ken Oh yes, so Ito po, welcome kayo nga naman po pala. i-cater no nga po Ma'am Libay din niya ganaganang mangutang kayo ni basta patungkol po kayong civil para registration. aturuanan da bayo yamunta nung nukarin yaman maare. At least at tinakopong kahit ang dita ka idea nung nanuing pwede dang gawan nung nalarang i-prepare na sigurong requirements, siguro ma'am sabihin niyo po ring requirements na kita po sigurong bayad karina siguro po ita na bala na po ka rin na nano pa po kaya ma'am Ala na po may utang pagpa-shoutout na naman po din. Naku, may mag-comment. So, oras na po, ikatamang shoutout session So siguro mag-umpisa na po po kasi mag-message ka na ako. So shout-out po kareng Makalino family at chula po kayong Katarngeni, Ate Klang, Ate Day, and Bisoy, we miss you. And ita po anino pa po ba? Ma'am Princess Romero po ng Kakatamong Regional Office. Kakatamong isa, kayong region. Good morning, ma'am. Pati po din Philsis po kano kayong SM Talabastagan. Good morning po. Morning po. So good morning Ma'am Ted, good morning Team Philsis. Good morning po karing PSA Pampanga personnel headed by our Malagong Chief Statistical Specialist Ma'am Angie Olvenia, Sir Herman, our supervising statistical specialist, ang mga SS2 si Ma'am Ann, si Ma'am Cynthia, Ma'am Mia, Ma'am Jo, ang ating statistical analyst si Miss Jill, si Rain, si Irving, si Bebeko, si Miss Rain, si Jill, si Tata Lines, ang ating bookkeeper si Ma'am Deng, ang ating provincial accountant si Ma'am Marge Kewan, ang ating treasurer or yung cashier natin si Ma'am Lisel. Ma'am Lisel, ingatan mo yung baby. May mga Tata Lines, okay? Sino pa po? Yung ating mga Agri-SR, shout out po sa inyo, keep safe po palagi. At saka yung ating mga JO, si Jinael, si Otep, si Ira, sino pa? Si Ma'am Jamie pala. Jamie po, no? Ating statistician po. Yes. Sino pa yung nakakalimutan natin? Si Ma'am Ruby. Ang ating mga DVSS encoders po, thank you po sa inyong hard work. Okay, so syempre, nagpapasalamat tayo sa ating guest MCR for today, si Ma'am Libay. Napakarami nating nalaman, di ba, natutuhan. So, yung different memorandum circular, yung mga RA. Sa mga susunod na panahon siguro, in the future, itakil natin yung mga nabanggit na RAs na yan para ma-inform din ang ating publiko dito sa Guagua and all the listeners ng Radyo Guagua 99.9 FM na para magkaroon sila ng mga updated sa mga batas na ito pertaining civil registration. So marami po tayong nakahandang mga batas para malaman po
sa mga problema ng ating mga dokumento, ano po. So, Ma'am Libay, thank you very much po. Thank you, sir. Sana po sa susunod, ako po sasawa kaya kami, ma'am. Thank you, sir. Apo, bukas po pala, ma'am, ating kang announcement. Activity, ma'am. Ngayong Announcement. Sabado, sir. Opo. Feb 12, Saturday, 8 a.m. po, King Artist Haven Park. Atin tampong tree planting together with PSA, Reng Magmas Wedding Tampo, and DepEd. Okay. So, Tayo po'y mayor, syempre. okay, so okay, mag-attend tamo po. Kayang PSA Pampanga, excited kami po para bukas kasi kaya bemila po rin kayong LGU Guagua kaya katamong tree planting. Mobile registration, ma'am, any activities? So, dakal ka Feb makaline na. 16, San Vicente po, Feb 18, San Jose, and Feb 23, Magsaysay. Tapos, alwa mo po rin barangay rin talagang continuous po yung mag-coordinate ng Ma'am Libay karing ega ng barangay na magdao siya pong mobile registration. Bakanta po, service wano pong masalesa rin kaya katamong memalen kayong guwagwa. Also, atin nga naman po kanong free issuance of local civil registry documenting kaya katamong MCR Guagua kayong February 28 po, niya po, libre la po rin kay, pati nga po niya po ita, ma'am. Yes, sir. So, libre la po rin ang locally issued document na po from birth, marriage, at saka death. Alaya pong first 100 din basta. Yes, sir. From 8 to 5, libre lang ang po rin ang kaya katamong kay. Pero po itang security paper na manibat kang PSA na po. Ato niya po kasi talagang bayad dito 250 pesos na po. Itong dinala niya po kayong breaks na po ng guagwa. Pero nung mobile registration niya po yan, 150. Pwede miyang ilibre tangal do rin na ito, sir. Okay, so Tang naman po kayo na. Tangkeng munisipyo. Opo. I-wait niya po itong 100 niya. So, kempong, ulit ang kempo niya, kempong February 28, 155 yamo po itang request na nitang PSA copy. Leko din na po itang dinala na pesos na papatong na po ng munisipyo. So, since civil registration celebration po kasi, ililibre na niya po ng MCR itang 100 pesos. So, niya po 155 niya mo po imbayaran tamo. So, maragul niya po. Kahit na po. So, ang po kayong mobile registration, during mobile, 155 mo po insisingil ng Ma'am Libay talaga pagka mobile registration. Andiyan pong pilan la rin kayo, per copy po, 155 na po. Okay, so, dito pong may sabing aldo na mobile registration. I'm very hopeful na kinda near kaya, andiyan pang po civil registration month. Mag-conduct yung pang dakal mobile registration ni Ma'am Libay baka keng March, April o baka yan. So, ang tabayanan tala po rin activities ng Ma'am and PSA Pampanga is very supportive to all activities of the MCR CRELPA ng Pampanga. So, with that, thank you very much po Ma'am Libay. And again, thank you very much po king kakatamong local chief executive si Honorable Mayor Dante Torres for allowing us to have a slot in the Radyo Guagua 99.9. Sir Aldwin, yung classmate ko, Bap, dakal salamat kang suporta kay PSA. Sir J. Roguar. Sir J, opo, na laging talagang magasis kaya katamo. So much po. Well, thank you very much po, sir. Sana po, dakal kayo po. Okay po. Mabuhay po tayong lahat. Ma'am Libay, Ma'am Laika, any... Atin din pong kapa-shoutout po kaya atamong regional office, si Ma'am Shean Miranda po. Shoutout, ma'am. Okay. Hi, Ma'am Shay. Next week po, neren pong kaya atamong maging guest anchors po, manibat na po kaya atamong regional office po, together with Sir Chris Puno. Okay, so nung makanyan po, sinyoutout kay Ma'am Shean, PSA Region. PSA Region. Especially kang ma'am. Headed by our Regional Director, Ma'am Arlene M. Divino. Shout out po. Okay, shout out po kay Ma'am Arlene Divino, kay Ma'am Arlene Torico, Ma'am Elna Ruth Casasola, Ate Weng, si Miss Malago, ang pinakamaganda sa Regional Office. Ma'am Marlene Vergara. Okay, Regional Office ng PSA, Region 3, Miss Marlene Vergara. So, siya po, sabi ko na nga po gusto kong minta ka regional office, akit bitang peka malago, alway Ma'am Shay Anita, at yung pampeka malago, mas malago kaya Miss Marlene Vergara. Sa all the staff, Sir Jun Dave, Sir Jello, Ma'am Pat,
Sir Ano pa po ba? John Ray. Sino pa? Si Joy, ang pamangking ko. Si Joy magtoto di maon. So, alagaan mo yung baby mo, Joy. Kang David, king manuyang mi. So, sa lahat ng regional personnel or staff, shout out po sa inyo and mimingat tamo po parati. Na po. So, mahirap magkasakit ngayon. So, ingat, be safe po lahat, okay? And shout out din po kanang kakatamong CRS Associates. Sila po rin magpapagal, karang pong mag-request Request. pong documents sa kakatamong regional office. So shout out po nga kaya kayo. Thank you for your hard work. And then, papa-shout out lang po rin kaya kaming Vergara clan po kay San Fernando. Shout out po and Mercado and Gutierrez family from Mexico. Mexico. Okay. Ma'am Laika, nabanggit po yung next week, ano po yung mga magiging topic natin? Next week sir dahil regional office po yung guest, hindi ko pa po alam. So, kung ano next may week siguro topic. i-discuss natin or since kasama natin yung regional personnel next week, so i-discuss natin yung RA 10172 para talagang maintindihan natin ng maigi. And of course, siguro, kung pagbibigyan ulit tayo ni Ma'am MCR dito, kasi jurisdiction niya to, we will invite her again for next week discussion regarding RA 10172. So, yung RA 10172 po kanina, nasabi na namin sa inyo, yung correction ng day and month ng birthday. sa document sa birth certificate. So, at tabayanan po ninyo yan. Next week na po yan kasama natin ang regional personnel na magiging bisita natin dito. So, wala na po ba tayong nakalimutan? Sir Chris. Sir Chris? I-announce lang siguro natin sir yung different activities pa ng PSA. Ay, yung mga sa PhilSys, ano pa po bang sa ngayon, nasaan na sila, sir? Sa kagaya po nung na-announce kahapon, same pa din sila until tomorrow, Saturday, yung nasa Guagua, nasa Siran pa din, and yung dito sa sa may harapan ng munisipyo. And i-ano ko na din, no, yung sa FRC natin, sa may Florida, saan? Sa Florida po ngayon is nasa Calantas po ata Calantas, sila. Barangay Calantas. Sa Porac, sir. Porac po, nasa Upland sila ngayon, sir. Okay, sa Upland, siya yung mga kapatid nating IPs Yes po, doon, okay? nire-register na po So, nila. yung sa Lubao, sir, ano po yung update? Nasaan po yung ating mga PhilSys? Lubao ngayon, sir. Though nakakalat kasi lahat ng team natin sa mga barangay, pero dun sa mga gusto pong pumunta ngayon, meron silang iniwan na kit sa sa old munisipyo nila sa Lubao. So merong station doon na isang kit. So if gusto niyo magpa-register sa mga taga Lubao, even sa Sasmuan, kasi wala na po tayong naiwan kit sa Sasmuan. Kung saan sila mas malapit, pwede sila dito sa Guagua. Kung malapit po sila, pwede tayo dito sa harapan ng munisipyo. If mas malapit kayo sa Lubao, pwede po silang pumunta dun sa old munisipyo ng Lubao. Okay, sir, sa San Fernando, ilan yung FRC natin doon na pwede nilang puntahan? Okay, sa mga taga San Fernando naman po, pwede kayong magpunta. Madami po tayong registration sa San Fernando. Meron tayo sa may SM Telabastagan, no po? Okay. Meron tayo sa may Robinsons. Meron tayo sa may Vista Mall. May naiwan pa po tayong registration doon. And syempre po, yung sa FRC natin, yung sa may Sindalan. Yung office okay, sa office po yun. Yes po. Pwede po kayo magtungo doon. Bukas po kami Monday hanggang Saturday, 8 to 5 po. Naka-open yung ating offices sa mga nabanggit po na mga registration centers. Okay, Pwede po sir. silang magparehistro po doon. No po, and i-invite nyo na din po yung mga kakilala ninyo na hindi pa nare-rehistro, ages 5 years old and above, na magparehistro na po sa ating national ID. Ano ang dadalhin, sir? So, pwede po kayong magdala ng valid, sa mga 5 years old po, sa mga minors, pwedeng magdala sila ng original birth certificate po, no? PSA copy. Sa mga adult na 18 pataas, pwede po yung mga driver's license, pwede po yan, TIN ID, PhilHealth ID, any valid government issued ID po. Basta valid po, no po. Mas okay po kung valid pala. Though we are accepting ano ko lang sir, no po, we are accepting kahit yung expired na IDs. Ngayon kasi gusto na talaga ng PhilSys na matulungan yung mga registrant natin. Yes, no po. halimbawa, sir, yung expired yung sa aking PRC ID. Yes po. So Pwede pag expired po yung inyong IDs na ipipresent, basta may maipakita lang kayong proof na nagre-renew kayo nung ID na yun. Let's say may passport kayo, expired, pero may naipakita kayong proof sa amin na ongoing yung renewal, hindi pa nga lang na-issue. Nag-apply ka na? Yes po, Okay. naka-apply na, pwede namin i-accept. Or if hindi naman, wala kayong maipakitang proof na talagang nagpaparenew kayo ng ID nyo, pwede namin i-accept yung ID na expired basta 3 years lang.
3 years lang na pasok. How about local copy, sir? Yes po, we are accepting local copy din po, yung mga LCRO issued na mga birth certificate po. Kung wala talaga kayong ID na maipresent, punta na kayo sa mga LCRO po ninyo na pwede kayo mag-request ng LCRO copy. Yes. Pwede po nilang i-present yun as supporting document po. Police para ID pwede rin. Yes po, pwede rin po iyon, ma'am. Okay. So, So, yung sa may bandang Angeles, sir, nabanggit natin, Guagua, Porac, Florida, tapos yung San Fernando, tapos yung sa Angeles, saan po yung mga FRC natin doon? okay, sa Angeles naman po, yung taga-Angeles, malaki po yung populasyon nito, no? Marami rin pong mga registration center dyan, though majority ng mga team is nasa barangay. Pero meron po tayong mga registration centers na na-establish like sa may Robinsons, Balibago, sa may Marquee Mall, meron tayo po dyan, no? Paki-visit po yung sa Marquee Mall, nasa 3rd floor po iyon. Sa SM Clark, meron din tayo sa SM Clark na naka-establish po na registration center. So, pwede nyo pong i-visit yung mga registration centers po na yon. And while yung iba pong teams are conducting barangay level registration. Yes. So, meron na po tayo sa may Santa Teresita, sa may Kutkut, meron po tayo dyan. So, yung mga taga doon po, pwede na kayong Sapang Bato. Actually, meron pa tayo sa Sapang Bato ngayon. Kapaya, nasa Kapaya pa po yung ibang team. So, dun sa mga nasa barangay po na nabanggit, may ongoing registration po tayo sa inyong barangay. So if hindi po kayo aware, at least po na-announce namin ngayon, at pwede nyong, or hindi man kayo taga doon, may kakilala kayo na hindi pa na-register, pwede po natin silang sabihan na may ongoing pong registration sa kanilang barangay. Sir Chris, nagkikita pa ba ang office ng mga institutional ngayon na Yes po, dun pala sa mga institution or companies po na may empleyado pa na hindi pana-register po, walang time kasi po minsan Yes, nagtatrabaho sila. Yes po, ang 8 to 5. problema Wala, dyan 8 to 5 hanggang Sabado. Yes po, ang operation natin is 8 to 5 din, so wala silang time minsan na Yes. magpa-register. So last year nakapag-cater po kami ng different establishments and mga institutions like sa BJMP, yan yung mga Yes, nakakulong natin, PDLs po, narehistro na natin yan. Mga companies sa madami po sa Clark, yung mga na-register natin. So if may mga companies pa po na gustong magpa-request ng registration, ang PSA po mismo, ang PhilSys team ang lalapit sa inyo. So magre-register po tayo inside po ng inyong company. Basta gumawa lang po kayo ng request letter, paki-address lang po kay Ma'am Maria Virginia R. Olvenia. And then i-email nyo lang po sa philsyspampanga@gmail.com para makita po namin yung inyong request. And once makita po namin, makikipag-coordinate po kami sa inyo para magawan po natin, process natin kung ano man yung mga kailangan i-prepare, and then magpupunta po yung team namin para i-register yung mga empleyado po ninyo. So, benefit po nun is hindi na kailangan umabsent ng mga empleyado ninyo. Tama, okay. No need mag-leave, no po. So, yun po yung kinagandahan pag may mga establishment na nagre-request po ng PhilSys registration. So, coordinate lang po kayo sa ating opisina sa may Sindalan or mag-email po kayo. Ano pong, may teleponong tatawagan pwede, Ma'am Ang telephone Laika? number po ng ating opisina sa Sindalan is 045-901-4526 or email us po at psapampanga@gmail.com. Okay, so uulitin ko lang po yun, 045-901-4526 at saka yung email address po, official email address ng PSA Pampanga is psapampanga@gmail.com. Okay? So, lahat po na inaanyayahan po namin na magpa-register na, magpa-register na kung hindi po kayo na-register sa PhilID. Kung wala po kayong birth certificate, mag-inquire na po kayo sa ating mga malapit na local civil registrar. Kung dito sa Guagua, kay Ma'am Libay po, pwede po kayo magpag-coordinate sa kanya or through our mobile registration activities sa mga darating panahon po ng Pebrerong ito. So, with that, wala na tayong nakalimutan na i-discuss. Sir Bon, pahabol lang. Anniversary po ng parents ko today. So, happy 32nd wedding anniversary. I love you both. Happy anniversary po. Happy anniversary po. Baka namin. Baka naman daw may patamales. Okay. At palabok sa office. Tamalis lang, okay na sa Tamalis akin. lang daw. Palabok ka, okay na. Ay, ayaw pala ng palabok ni Sir Bon. Okay. So, okay na ba? So, punta lang, okay, sabi dito, parang may message. O ito, Pastor, punta lang Ma'am Liberty Dizon. Kaya rin yung program yung Monday. May nag-inquire daw po kung sino daw po yung pwedeng puntahan sa LCRO. Okay, Yung natanong po kanina, yung Jim Garces. Yan. So, good morning din po. Maya Payabak din po kay
kang Bishop Fernando Malyari watching from France. So nagiging international We're na going talaga. international. Oo, talagang na nakikilala na ang Radyo Guagua internationally and globally. Baka talaga na big men. Bap Alpha Mike. So thank you. Thank you po for listening. Okay, thank you Guagua. Antabay lang po kayo sa mga dumarating pa pong discussions po regarding civil registration. Okay, so
Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.